Hi. Hi, good Hi. evening. Good evening. So, good evening, everyone. Good evening. Hi. So, good evening, everyone. We are now on the third part of a webinar series presented by the Polytechnic University of the Philippines Graduate School Masters in Psychology. Our webinar for today is entitled Coping with Change, Embracing the New Normal. I am your host for today, Romina, together with my co-host. Hi, I'm Joyce. I'm going to be her co-host for tonight together with our other moderators. Hi, I'm Russell. So, guys, kamusta? Joyce? So, ayun, kasi di ba syempre itong COVID pandemic, ang dami niyang changes, hindi lang basta changes, sobrang drastic tong changes na binigay nitong pandemic na to sa atin. So, Yes, sobra. I think coping naman, surviving rather. So, kayo ba? Kumusta? Sa akin, sa part ko ako, parehas din tayo, Joyce. I'm coping and at the same time, kasi nag-start na rin tayo ng work ko. So, still, ganun pa rin naman ang buhay. Pero syempre, there are some changes talaga na kailangan nating sundin or kailangan talaga nating pangalagaan din ang sarili din natin. Mm-hmm. How about you, Gil? Nako, parang walang audio si No. Bill. Ako, parang walang audio si Bill. So, ako muna. Grabe Sige. yung period na to. Sobrang grabe siya. Although, yung changes, normal, work from home. So, normal yun. Normal siya. Parang rotational. Nag-work ka pa rin, 9 to 7 work. Pero, nagbe-bake ako. Yun yung, yun yung defense mechanism ko ngayon. Nagbe-bake ako. Pinapadalan ko yung friends ko. Friend lang. Ganon. Friend lang. Uy, speaking of coping, kasi nabanggit mo, ikaw coping ka through baking. Yes. Ikaw, Russell, paano ka naman nagko-cope? Ako most likely, kasama ko kasi yung family ko. So, for 2.5 months, I think. So, sila lang din talaga yung nakakasama ko. So, eventually, nakita ko rin talaga kung paano yung routine nila. Kasi syempre, nung nagtatrabaho ako, ang dating ko lang is, syempre, nasa bahay lang, nasa work ako actually, most of the time. So, nakikita ko lang sila gabi na or minsan tulog pa sila. Bakit ako ng bahay. And ngayong pandemic time, so mas nakilala ko sila. At syempre, yung bonding moment namin nandun talaga from time to time. Kaya nga, nitong kanina, bago ako pumasok sa work, yung nanay ko parang meron pang separation anxiety. So parang sinasabi mo no na siguro mas tumibay yung bond mo with your family kasi mas nagkaroon ka ng time na kasama sila ngayon dahil nga ECQ, di ba? Wala naman tayong choice kundi manatili sa ating mga bahay. Ayan. Sige, thank you. Si Bill kaya, may audio na kaya si Bill? Hi, Bill. Wala pa din. Wala pa rin audio si Bill. Hala. Sige, as for the moment, meron tayo ngayong 195 viewers sa Facebook. So, while we're waiting for others, chika ko na lang rin kung ano yung coping mechanism na ginagawa ko. So, sa akin, aside from pangungulit sa mga friends ko, ayan, nanonood ako ng TV series, anime, minsan magbabasa ng books, pero bihira na yon. Ayan, so, Bill, andyan ka na ba, Bill? Ayan. So, tinatry ni Bill yung ating panibagong earphones. Tsaka nauso rin yung pagpapanood ng Netflix, right? So, oo. Ang dami nang ina-add ng Netflix. Nakaka-relate ng mga K-drama dyan na natapos ng buong episode. Ayan. Ang dami na rin nagko-comment sa atin. Good evening daw. Good evening sa inyong lahat. Hi. Good evening. Oo, sa mga uy, may nanonood sa atin from province ng South Cotabato, si Sir Christian Castillo. Hello po. Ang layo ng narating. Well, yeah. Nanonood meron pa from Romblon. Romblon, wow. Yes, Romblon. From OB Montessori campuses. Different campuses yan. So, hello, good evening.
Good evening. Ayan, meron pa from Marikina, si Miss Grace Opeña. So, ang dami pala talaga, no? So, Yes. So, Bill, okay ka na ba? Ayaw pa din. Bill, Maybe we hindi can ka start namin na. naririnig. Ayan, meron na. Ayan. Ayan! Sige, So, dahil meron na napagpalitan si ko Bill na ngayon. Ano yung coping mechanism mo, Bill? As of now, ang ginagawa ko is I take time to physically exert myself. Physical exercise kasi itong lifestyle natin na ganito na stay at home, work from home, ano tayo stagnant eh. So, health is wealth, ika nga eh. So, we have to nurture Yes. our physical being kahit pa paano. Wow. Hindi lang puro kain, di ba? Oh, guilty ako doon. Bakit ganun? Rated mo yun, Joyce. Nurture the physical being. Pwede naman. Okay. Ayan, so Nurture the yun nga. physical being. Oo, kailangan may physical exercise din kasi nga nasa bahay lang tayo. Hindi mo porke nasa bahay lang daw tayo ay kain lang daw, sabi ni Bill. Ayan. Yes, kasi dati nakakapaglakad tayo when we're going to work or we're going to school. Yes. So maybe now we can Ayan. start na. I think currently we evening, have May na Isabela, 210. Currently we Ayan, have so 210 viewers na. ayan, so meron na tayong 210 viewers. I think it's safe to start na. Yes. So So, sige, bye-bye so muna kay Russell and Bill. Later we'll meet you again. yes. Yep. So, Joy, Ayan. Yeah, so ayun nga, gaya ng nabanggit namin kanina, no? Our topic for tonight is coping with change, embracing the new normal. So, papakilala ko lang yung resource speaker natin ngayon. Our resource speaker for tonight is a graduate of Polytechnic University of the Philippines. She has a master's degree in psychology in the same institution. She is also a registered psychologist, psychometrician, freelance national lecturer, and psychology blogger and vlogger. She is known as your Millennial Psychologist. yeah, so she is affiliated at the Graduate School of Polytechnic University of the Philippines. She is an active member of the Pambansang Samahan sa Psikolohiyang Pilipino and the Psychological Association of the Philippines LGBT Special Interest Group and currently the co-chairperson of the Special Interest Group. That promotes right and well-being and gender equality. She is also one of the core members of #MentalHealthPH, a non-profit organization that promotes mental health and well-being using social media platform and advisor of Mind Nation's telemental health company. So She without describes herself as a staunch mental health and LGBTQ plus advocate. So without further ado, please, Miss Romina. without further ado, let us welcome our millennial psychologist, Riyan Portuguez. Hi, Miss Riyan! Hi, ma'am! Hi! Kamusta, Happy Pride! guys? Happy Surprise. Pride! Actually, kinakabahan ako ngayon kasi syempre, nandyan kayo. Wow. Ikaw ba? Parang kami yung kinakabahan sa'yo. Dede. So sana malimit ko tong yung sinasabi ko. So hopefully mga 30 to 40 minutes, no? Tingnan natin kasi medyo madaldal ako. Mas interested ako actually mag-answer ng mga questions from our viewers kasi mas maganda yung interaction, no? Yes. Medyo nabobore kasi ako sa discussion lang din. Okay, so ayan, excited din ako. Yes, excited. So yung mga viewers natin dyan, na-post na kayo ng question. Excited si Miss Riyan to answer all your questions. Kasi Baka hindi naman lang ito sobrang basta excited webinar. nila. Oo. Baka sobrang excited nila, sobrang hirap ng mga questions pala nila. Yung question natin guys, coping ha? Coping yung questions natin. Oo, magpo-personal. Mamaya mapunta kayo Ayan. biglang kung saan na mapunta pala yun. No? Wait lang ha. Ayan. So, ito kasi, hindi basta webinar to. So, magkakaroon tayo ng mas interactive discussions. Kagaya nga nang nasabi kanina ng resource speaker natin. So, pwede kayong mag-post sa comment section natin ng mga katanungan ninyo na hopefully ma-answer natin. Okay. So, i-ano ko na ba siya? I-share screen ko na ba siya? Or... Yes. Yes. Okay. Riyan, feel free. So, Okay. the stage is yours. So, let's now have yung share screen. Bye-bye Ayan. muna. Bye for now. I'm Yes. not sure lang kung makikita nyo yung... Yan. Ito. Nakikita nyo na ba siya? Hopefully, you can see my
Yan. So, is it working? Hopefully it's working. Wait, let's, can you see it ba? Okay na? Okay, sige. Yan, so let's go back to my, full screen mode. Ayan, so I don't actually see you guys, no? Kasi nakafocus ako dito sa presentation ko. But hopefully, magkaroon tayo ng meaningful discussion tonight, no? So, ang title ng presentation is Coping with Change, Embracing the New Normal. So, before I finally start, no, yung idea about coping with change, let us first understand kung ano ba yung magiging flow ng discussion natin. So basically, we'll start with the mental health spectrum. And of course, papunta dun sa mental health spectrum, matutulungan niya kasi kayo na mag-guide, no? Kung as of now, kung ano ba yung characteristics, kung nasa normal part pa ba kayo ng spectrum, or baka nasa coping na kayo, or baka naman sa struggle na kayo, kaya naman na doon na pala kayo sa unwell part ng spectrum. So, it will really guide you para ma-determine kung normal or hindi na ganun ka-normal yung na-experience ninyo. And then, by recognizing kung ano yung normal and kung ano yung hindi normal, no, doon na papasok yung mga steps kung ano na yung mga gagawin ninyo. No, kaya papunta tayo doon from that mental health spectrum, pupunta tayo doon sa getting to know your strengths and knowing kung ano ba yung characteristic ng isang resilient person. Ano ba yung resiliency? Ano ba yung characteristic ng resilient person? And then, so on and so forth, no? Papunta na tayo doon. So, ayan. Pero before tayo mag-start sa, sa mismong mental health spectrum, of course, lagi kasi natin ginagamit yung term na new normal. So, I guess, it's also important na maintindihan natin kung ano ba yung idea ng new normal. Yung question is, what is the new normal? Is there really something new with the new normal? Lagi na lang kasi natin siyang ginagamit sa mga workshops, sa webinars, ganyan ngayon. So, ano ba talaga yung new normal? And okay lang ba talagang gamitin yung term na new normal? So, kaya yon, pumayag din ako na gamitin tong new normal na word or words no, sa title na to para din ma-share yung point of view ko about this new normal. This is only minor. No, minor lang naman siya. Pero I guess important pa rin na ma-share ko sa inyo yung point of view kung bakit hindi siya appealing sa ibang mga mental health advocate na gamitin yung new normal. Okay? So, before tayo mag-start, discuss muna natin yung idea, yung paradox ng new normal. So, may new ba talaga dun sa new normal? Actually, kung iisipin natin maigi, there's really nothing new about the new normal. Okay? So, siguro ang nanonotice nyo lang na parang feeling ninyo may bago kasi, of course, as of now, no, meron tayong mga precautionary measures na sinusunod to avoid yung spreading ng virus ng COVID-19, right? Meron tayong mga face mask, meron tayong, we are often, we are usually doing yung frequent hand washing, yung sanitizers, and then iba na yung paligid natin kasi mas careful na, mas cautious na, etc. etc. Yung mga nag-disinfect na muna ng mga buildings before ka makapasok doon, no? Dinidisinfect ka muna, mga ganyan. So, kumbaga yung precautionary measures na meron tayo ngayon, parang bago siya, right? Pero, the way we cope with this pandemic outbreak, this public health challenges, no, it's not actually new, no, it's not something new, no, somehow natural response talaga siya sa nangyayari sa paligid natin. And by trying to use this new normal, somehow, dinidisregard nito yung idea na kung ano yung normal ngayon, hindi siya nag-work sa majority of people. Pero syempre, medyo nalilito kayo, what? Ano yung sinasabi niya? For example, di ba, we keep on telling other people, o di ba, ginagamit natin sa psychology yung term na sinasabi ni Viktor Frankl na yung abnormal response or abnormal reaction to abnormal situation is normal, right?
ginagamit natin siya, right? So, syempre, di ko marinig yung response niya, pero yun yung ginagamit natin. Abnormal response or abnormal reaction to abnormal situation is normal. Yan yung laging sinasabi doon kay Viktor Frankl. Kasi nung panahon niya, ang zeitgeist, yung war. Sa atin yung zeitgeist ngayon or yung spirit of our time, itong pandemic outbreak. Yung pandemic outbreak, is it something normal? So parang hindi siya normal, right? Yung response mo na masashock, masasad, mag-grieve because you lost something. Yung disruption ng relationship na meron ka, etc., etc. All these negative things that we encounter, all this negative response na bibigay natin because of this situation, is it something na hindi ba normal? So kung titignan natin, normal response siya kasi ito yung nangyayari ngayon. So there is nothing really new about the new normal, kundi yung mga na-observe lang ng mata natin na merong face mask, etc., etc. And at the same time, if we keep on using the term na new normal, it's like we are contradicting din yung lagi nating sinasabi doon sa mga tao na it's okay not to be okay, right? Kasi kapag ginamit natin tong new normal parate, it's like, ayan, contradicting the idea of truly processing the present situation. Para bang sinasabi na kagad sa atin na, okay guys, tara, ito na yung new normal eh. So let's move, let's embrace yung new normal kaagad. It's like, hindi natin na-process truly yung healing. Kasi para bang ini-invoke na sa atin na ito yung new normal, mag-adapt ka na. Parang ganun yung idea niya. So parang, medyo problematic yung paggamit ng new normal. Pero nilagay natin siya sa seminar para syempre, ito din yung way natin para ma-clear sa atin, sa mind natin, yung ilan lang sa minor concept ng new normal. At saka, ito yung new normal ngayon. No? It's like telling na sa future, kapag nagkaroon tayo ng change sa society, yung nakasanayan natin na routine, magiging abnormal na rin ba to? Nagigets nyo yung idea? So, mag-change ulit yung time eh. Makakapag-adjust ulit tayo eh. Somehow, baka bumalik din to. So, yung new normal na sinasabi natin ngayon, magiging abnormal na ba to sa future? So, parang ganun siya. Medyo minor, lang naman siya, issue. Pero, as much as possible, ang hilig kasi natin na mag-sugarcoat, ang pinaka-idea din kung bakit ginagamit natin yung idea ng new normal, somehow it sanitizes or softens the idea na wala tayong masyado, kumbaga, crisis ngayon. Yun yung term eh, pandemic outbreak, crisis, negative yung dating niya. So we are trying to make it transformative, positive, etc., etc., para mas gumaan sa feeling. Maganda yung ganong intention, but sometimes it's helpful then to describe kung ano ba talaga yung nangyayari sa reality. Because to embrace something means you recognize kung ano talaga yung totoo nang hindi mo siya dinidistort. Nagigets? Ganun yung part ng healing. Kaya yun yung gusto kong linawin ngayon. We can actually name yung nangyayari ngayon as crisis. Crisis, simply as crisis. But we can refrain from using new normal din. Kasi nakakatulong sa atin na nare-recognize natin na okay, hindi ganun ka-normal itong nangyayari. Crisis to. And then yung nararamdaman ko ngayon na negative emotions, all of these things are normal. Nagigets? So, yun lang naman yung ilan sa mga minor issues ng mga mental health advocate kung bakit hindi sila parang pasok or hindi sila natutuwa dun sa idea ng new normal. Hopefully, nagigets nyo siya. Kumbaga, may public health challenge tayo, but it's manageable. And yes, as of now, we are socially isolated, pero somehow normal pa din naman siya. No? Hindi naman siya totally forever na magsistay na ganito kasi eventually magbabago din naman siya. Ayan. So, yan lang. So, it's crisis. So, powerful tips for embracing change. Since sinasabi ko dito sa presentation na to, bibigyan ko yun ng tips on how to embrace this change. So, nag-start na tayo dun sa una, di ba? I-recognize natin siya. Kasi yun yung first tip natin. You have to recognize kung ano ba talaga yung nangyari sa paligid natin. So tulad niyan, sabi ko kanina, it's okay to name it na crisis. It's okay to name whatever you feel na kahit negative man yan. Kasi magsa-start na ma-embrace natin ang isang bagay by not denying kung ano yung totoong nangyayari. So recognize. So sa recognition yan.
Ayan. So, from this recognition ng kung anong nangyayari dito, syempre, i-recognize mo din yung response mo. As of now, meron tayong crisis. Marami sa inyo or marami sa mga nanonood ngayon, minsan, napapathologize sila or over-pathologize pa nga yung mga experiences na meron sila. So, kaya importante na ma-discuss ko ngayon dito yung mental health spectrum para ma-determine nyo kung nasa normal pa ba kayo, kung nasa coping ba kayo, kung nagsa-struggle ba kayo, or nasa unwell na kayo. Ayan, so, yan. Tignan ninyo, i-recognize niyo kung ano yung mga characteristics ng bawat parts ng spectrum na to para ma-determine niyo kung ano yung gagawin ninyo. No? Ayan, so, before kong i-mention yung mga parts ng spectrum na to, two things ang gusto kong i-emphasize muna dito. One of the misconceptions no, sa mental health is that those healthy individuals daw, no, parang feeling nila raw, parang feeling nila perfect yung feeling, no. Remember, even healthy individuals, mentally healthy individuals, they still feel a form of distress. Meron pa rin silang distress na nafe-feel. Okay? So, hindi porket healthy ka or mentally healthy, wala kang mararanasang form ng stress. Mali yun. Kahit healthy ka, meron kang difficulty pa din na may encounter. Okay? Second, tayo ang lahat ay nakaka-encounter ng stress. Hindi porket meron kang na-experience na stress ay masama na kagad siya. Based on research, stress can be also useful. Actually, sa industrial psychology nga, na may mention dun sa part ng chapter na yon, moderate level of stress increases your productivity at work, right? Moderate levels of stress. So if you are too exposed to stress, if there's no stress at all, no, wala kang movement or low yung performance mo at work. So, ibig sabihin, stress is not your enemy. Kailangan natin ng stress somehow kasi napapakilos tayo nito, namamotivate tayo nito somehow, nabibigyan tayo ng direction somehow. Okay, so yun yung dalawang things na gusto kong i-point out lang. Okay? So now, let's try to discuss or describe ano ba yung healthy spectrum. Tingnan ninyo kung nasa healthy spectrum kayo, ha? So pag sinabi nating healthy na part ng spectrum, ang characteristic nila when they encounter situations, difficult situations, no, they approach it ng calm or they don't put too much effort, no, kapag tinatry nilang i-resolve yung difficult situation. Kasi nga healthy sila. So, very calm sila, meron silang control sa situation, and usually, meron silang mood fluctuations pero manageable. Like, merong time kahit na healthy sila or normal sila, meron pa rin silang na-encounter na somehow a form of distress, minsan nalulungkot, minsan nagagalit, minsan nag-irritate. Pero yung mga fluctuations na yon when they deal with difficult emotions, hindi siya totally nagtatagal. Very ephemeral lang ito, no? So, kumbaga ganyan. So, hindi sila nagpuput ng sobrang effort para ma-resolve yung ganong klase ng mga situation. Tama lang. And then, kapag nakaka-encounter sila ng mga difficult situation, they still have a good sense of humor. No? Nakakatawa pa rin sila. They can also look at the bright side of things pa rin naman. Ayan. So, may mga times na naiinis, pero hahanap pa rin sila ng way para magkaroon ng good sense of yung good sense of humor nila nagagamit pa rin nila. And then they still perform well, no, at work. Okay pa rin naman yung pagpasa nila sa deadline. Kung may delays man, very minimal. Kung merong errors, very minimal. Given. When it comes to sleeping, meron silang na-encounter na minor lang naman, minor difficulties, no, sa sleeping. Kumbaga, halimbawa, kung nag-start itong pandemic outbreak, yung first few weeks nila, no, sa adjustment, may difficulty sa sleeping. Pero eventually, nakapag-adjust naman sila. Okay? And then when it comes to social interaction, they are still socially active. Kung meron silang kasama sa bahay, no, meron pa rin naman silang social interaction sa bahay. So, when it comes to physical activities, meron pa rin silang sometimes time, no, na makapag-workout or makapag-spend ng time para
para ma-maintain yung kanilang physical. Okay? So that is the part of a healthy spectrum. So yan. Sa coping spectrum naman, as I've mentioned earlier, meron silang mood fluctuations pero manageable, no, yung sa healthy. Pero sa coping, kapag nagko-cope ka, yung way mo sa pag-approach ng difficult situation, sometimes mas nag-a-appear na yung irritations, yung pagiging impatient, yung nervousness, and then yung feelings of being overwhelmed by problem, yan, nag-a-appear na siya. Mas nagte-take na siya ng time kumpara dun sa mga na-mention ko kanina na very minor lang siya kanina. So, yan siya. Kapag nag-a-appear yan sa'yo, so baka nasa coping ka na. And then, earlier, na-mention ko na meron silang good sense of humor yung nasa healthy. Sa coping naman, ang nangyayari, mas dumadalas na siya as sarcasm. Nadi-displace na into sarcasm yung way ng pag-view nila ng isang situation. So, try to take note yung pag-approach mo, baka sarcastic ka na, mas marami ng sarcastic remarks, sarcastic posts sa social media, so baka nasa coping ka na. Ayan, and then, nag-a-appear na din yung procrastination. Ayan, so you tend to put off some task na pwede mo naman magawa today. Ayan, procrastination. And then, mayroon ka na ding time na nagiging malilimutin, no? Yung pagiging forgetful. May times sa time, may times sa day, may times yung mga objects na yung mga gamit mo na nami-misplace mo na nakakalimutan mo sa mga nalalagay, no? Nasa coping yan. And then when it comes to sleeping patterns, merong nag-a-appear na nightmares. Ayan. And then meron ding intrusive thoughts. So when you say intrusive thoughts, ito yung mga thoughts na before ka mag-sleep, no, nag-i-interfere siya. Kaya kapag nag-i-interfere siya, nagkakaroon ka din ng sleeping difficulty na din, nahirapan ka tuloy matulog. Ayan, dahil dyan sa mga thoughts na yan. So usually, yung mga intrusive thoughts na yan, pwedeng yung anticipation ng kung anong mangyari sa future, yung mga what-if scenarios na often nagli-lead siya sa mga bad or worst case scenarios, tas lalong hindi ka nagiging okay, nagiging anxious ka, yung nafe-feel mo, no? Ayan. And then when it comes to physical, kanina nasabi ko, meron time, yung mga healthy individuals, meron silang time to work out. For those na nagko-cope, no, ang nangyari sa kanila, sa physical, meron na nag-a-appear na mga body pains. Dahil nga sa stress na nafe-feel nila. So may mga body pains, may headaches, ganyan. So when it comes to energy, they have low energy. No? Na-lessen na yung energy nila. And then, when it comes to social interaction, nagkaroon na ng decrease in social interaction. So, hindi ka na nakakatagal sa mga, katulad dati, no? Hindi ka na ngayon nakakatagal, no? Makipag-usap. So, sometimes, kumbaga yung activity mo noon, mas nag-decrease na ngayon. Yeah. So, yan yung nasa coping spectrum. Now, let's proceed with struggling. So, for struggling spectrum, yung kanina na irritable, impatient, feelings of overwhelming na yung problems, yung nervousness, nag-transition siya into anger, anxiety, ayan, pervasive sadness. So take note, yung ginamit na term pervasive sadness. Kung kanina sa coping may feelings of sadness, ngayon pervasive na siya to the point na it can also affect your other aspects such as yung pwedeng sa personal, pwedeng sa occupational part, and then it takes longer na compared kanina. Ayan. So, yung feelings of hopelessness, nag-a-appear na din yan sa struggling. And then, kung kanina, no, good sense of humor, displays sarcasm, nag-transition siya into negative attitude. So yan, naging negative attitude na yung sarcasm. So notice ninyo ha kung baka naging negative na din yung attitude ninyo, no, sa mga bagay, sa paligid, sa ibang tao, etc. Ayan, so meron na rin dito nag-a-appear na poor performance. So mas madami ka ng error rates sa work, o kaya naman opposite. Ang nangyayari, mas naging workaholic ka ngayon sa trabaho. Pero, kung titignan mo yung output, no, kahit workaholic ka, kunwari, nag-spend ka ng time, ng mas matagal, no, pero kung titignan mo yung output niya, hindi siya, kumbaga, pantay doon sa tinagal mo sa trabaho. Hindi pa rin ganun kaganda yung output mo. There's something wrong pa din. Okay, nagsuspend ka lang ng time to ward off
kung ano man yung gusto mong iwasan. Pero, yun nga, yun yung naging, naging escape mo, no? Yung pagiging workaholic sa work. Hindi na siya healthy. Bakit? Kasi, instead na magkaroon ka ng time to take care of yourself, masyado mong focus ngayon sa work, nagigets? Ayan. So, poor concentration. Hindi ka na makapag-focus sa kung ano-anong mga bagay. No? Kaya sobrang tumatagal ka ngayon din sa trabaho mo kasi nga poor concentration at work din. And then, when it comes to sleeping, mas naging restless ngayon yung feeling mo. It's like, kahit natulog ka, no? Pagkagising mo, alam mo na parang may kulang pa din. Teka, parang natulog naman ako ng 7 hours, ng 6 hours, pero bakit yung quality of sleep ko parang hindi pa rin siya okay? Something like that. And then, meron ding recurrent images, may nightmares na nag-a-appear sa pagtulog, ayan. Difficulty in sleeping, mas nag-intensify. And then, when it comes to body pain, kanina sabi ko may body pain na nag-a-appear sa coping. Ngayon, mas nag-increase yung body pain. Nagkakaroon ka na ngayon ng fatigue. No? Fatigue na siya. Ayan. So, when it comes naman to social interaction, ngayon, sabi ko kanina, decrease in activity. Ngayon, you tend to avoid yung social interaction. You tend to withdraw yourself from social interaction. So, it's like, kung meron kayong Zoom meeting, yan, kung meron kang emails na nare-receive sa work, you're making excuses no, para hindi maka-attend sa Zoom, o kaya naman, it takes longer na din para mag-reply ka. No? Ayan, kasi nagsastruggle ka na talaga. So, yun yung mga example ng struggling spectrum. Now, let's proceed with unwell. So, sa unwell, mas nag-transition na yung anger, anxiety, pervasive sadness, tsaka yung hopelessness into angry outbursts. Ayan, yung aggressive tendencies nag-appear na din siya. So, kung kanina, okay, galit ka, pero dito sa unwell, may aggressive tendencies na siya na pwedeng ma-displace to person, pwede din sa object. Yan, yung pagdadabog. Halimbawa, meron kang nababasag, o kaya may nabubulyawan ka na. Nag-a-appear na talaga siya sa behavior ng isang individual. And then, excessive anxiety, nagkakaroon na ng panic attacks, for example. Meron ng suicidal thoughts, depressive thoughts. Ayan, unwell na yan. Mga mental health concerns or issues, no, nagre-resurface na siya. And then, when it comes to work, no, counterproductive na yung kanyang trabaho. Meaning, hindi na talaga nakakatulong sa company, nagiging counterproductive na siya. Hindi na talaga siya simpleng poor performance lang, no? Talagang nahihila na yung ka-team niya, halimbawa, dahil hindi talaga siya totally okay. Hindi na makapag-perform ng task or ng duties niya. And then, ayun, hindi na rin talaga siya makapag-concentrate sa trabaho. So, when it comes to sleeping, it's difficult for that person na makatulog or to stay asleep. Ayan. And then, minsan, sobrang tulog, kumbaga sa isang araw, parang puro tulog lang yung nangyari sa kanya, there's something wrong, unwell na yon. O kaya naman, less sleep talaga, like 1 or 2 hours, ganyan. So, when it comes to body, kanina sabi ko nagkaroon ng increase ng body pains at nagkaroon ng fatigue. Ngayon, dito meron na nag-appear na physical illness. And usually, itong physical illness na to, it's associated with mental health disorders na nag-appear na sa kanya. For example, ng physical illness na to, like difficulty in breathing, yan, palpitations na usually nag-a-appear sa anxiety, ayan. O kaya talagang increase ng fatigue na usually nag-a-appear sa depression, for example. Pero syempre, better pa rin magpa-consult kayo sa mental health professional kasi kung minsan yung mga physical symptoms na nag-a-appear na to, nag-a-appear din sa iba pang mental health disorders. No? Nagbibigay lang ako ng example. So, yan. May physical illness na present, no? Always remember, ang mental health disorders, hindi lang siya, it's all in the mind, ha? It's very physical. Mararamdaman talaga siya. Okay? Ayan, so constant fatigue na siya. Mas matagal na yung fatigue na nag-appear sa'yo. And then when it comes to social interaction, kung kanina sabi ko, you are avoiding or withdrawing yourself from other people, dito talaga, you don't really want to involve yourself. Ayaw mo na talaga makipag-usap. Kung may nagko-call sa'yo, hindi mo sinasagot. Kung may nagme-message, hindi mo na talaga totally sinasagot. Hindi ka na rin uma-attend sa Zoom meeting or wala kang energy to answer that call. Ayan. So, knowing these characteristics on each part of the spectrum no, will help you kung paano mo ngayon i-approach yan. Of course, as a mental health professional, I would like to encourage everyone na kung nandito kayo sa coping
spectrum, as much as possible, wag nyo nang antayin na umabot kayo dun sa struggling part ng spectrum. Or kung nasa struggling ka na ngayon, mag-seek ka na ng immediate help sa mental health professional para hindi na siya mag-lead to psychological problems or dun sa part ng unwell. Kasi baka mas lumala pa siya. Okay? So usually kasi tayo na-encounter ko, no, marami sa inyo or marami sa atin, lumalapit lang sa psychiatrist or sa psychologist kapag severe na yung na-encounter. Again, ang approach dapat natin sa mental health is preventive. Preventive than curative. Okay? So yan, meron na tayong idea sa mental health spectrum, alam din na kung ano yung normal at ano yung hindi papunta dun sa normal. Okay? So na-recognize na natin, no, na-recognize na natin yung kung ano yung nangyari sa paligid, na-recognize mo na din kung ano yung nararamdaman mo, normal ba to o hindi normal. Okay? So it's also important to recognize that what you feel, for example, yung hindi pagiging okay, is normal. So, kaya nga sinasabi natin, it's okay to not be okay. Okay? So, yung feeling na to is just a response dito sa mga nangyari sa paligid natin. Pero, kung itong nararamdaman mo na hindi ka okay, nag-last ng 2 weeks or more than 2 weeks, no? It's something na hindi talaga pinapatagal na. Kailangan na talaga mag-seek ng help. Kasi tumagal na siya ng 2 weeks, no? Lalong-lalo na kung umabot na yan ng month, no? Mag-seek ka na ng help. Pero basically, kapag nakakaramdam tayo ng negative emotions or negative reactions sa mga ganitong klaseng situation, normal pa siya. Huwag natin i-pathologize or isipin kagad na meron tayo kagad na mental health disorder. Okay? All of these things are normal. Kaya nga naging tao ka eh. Kasi hindi lang laging positive yung dapat mong maramdaman. Okay lang din na maramdaman mo tong negative emotions. Gusto ko lang din i-share. One of the important studies of Barlow, Hayes, and colleagues noong 2011 was emotional avoidance. Okay? Emotional avoidance. At ano yung important part ng emotional avoidance study nila? Isa pala sa main causes ng psychological disorder ito. Kapag iniiwasan natin, lalong-lalo na yung mga negative emotions. Gets? So, when we try to avoid these negative emotions, mas lalo siyang nagiging problematic. So, sa pag-aaral yan ni Barlow. Kaya, sinasabi ko sa inyo, normal lang talagang maramdaman kung minsan ng mga negative emotions. Hindi porket negative, ay iwasan na siya. Okay, yun yung point niya. So, next, name and claim what you feel. Yes, nandito tayo ngayon sa crisis. Meron tayong pandemic outbreak, no? Maraming nawala sa atin. Sabi nga nung isang sikat din na psychology, Dr. Carol, nandito tayo ngayon sa tinatawag na collective grief. No, collective grief. At some point in our lives, marami sa atin na naka-encounter or nakaramdam ng losses. Nagigrieve tayo dahil merong nawala sa atin simula ng crisis na to. At iba-iba tayo nang nawala. No? Iba-iba tayo ng experiences sa pagkawala na to. May iba nawala ng yung sa financial loss, ayan, yung iba disruption ng relationship, like for example, breakup. Yung iba friendship breakup, ayan. Yung iba loss sa trabaho, unemployment, ayan, na layoff, ganyan. Yung iba because of this crisis, yung COVID, nawalan talaga sila, yung loss of a loved one dahil nagkasakit. So at some point, lahat tayo nag-grieve dahil nawalan tayo dito sa crisis na to. It's really helpful, no, after ng recognition ng mga nangyayari, i-recognize mo itong negative na nafe-feel mo, itong grieving na to. Pangalanan mo siya. Sadness ba to? Anger ba to? Or simply yung mixture nitong mga to? You have to name it and claim what you feel. Kasi once na malagyan mo ng label itong nararamdaman mo, nagkakaroon ka ng power over that feeling. Okay? It's important to name it. Ngayon, ilan sa mga na-encounter ko, after ko kasing sinasabi to sa mga binibigyan natin ng webinar, no, sinasabi natin, it's okay not to be okay. Pero unaware din kami na hindi pala lahat ng tao kaya nilang pangalanan yung nararamdaman nila.
Kasi naku-confuse din sila sa feelings nila. Kasi yung nararamdaman ninyo ngayon, mixture yan eh. Mixture siya. So, it really takes time para ma-labelan mo yung nararamdaman mo. There are times na wala ka talagang maramdaman. Numbness. That's also a natural response. So, numbness meaning wala kang nararamdaman, no? And important, kung meron kang nafe-feel na numbness, halimbawa, it's important to ask yourself, itong numbness na to, ano ba yung nakatago pang emotion? Ano kaya yung nakatagong emotion dito sa numbness na to? Kasi kung minsan yung pamamanhid na yan, talagang ninumb ng katawan mo yung sarili mo doon sa situation na yun kasi sobrang unpleasant niya sa feeling to the point na gusto niyang mag-skip kaya na-numb ka, no? So, natural response din. Siya ngayon ng trabaho mo is to assess the situation. Ba't ako nag-numb? Ano kaya yung talagang ano talaga itong nararamdaman ko? You have to assess yourself, no? I-assess mo talaga siya. May galit ba ako dito? May lungkot ba talaga? Kasi once na hinahalukay mo siya, kumbaga, hinihimay mo tong nangyayari sa paligid mo, nagiging conscientious ka, saka siya magre-resurface yung nafe-feel mo eh. For example, akala nyo kayo lang yung may ganang klaseng problem. Ako din, meron akong problem din before. Like, it took me 2 months, no? It took me 2 months before ko ma-name or ma-label yung nararamdaman ko. Usually, ang nafe-feel ko is numbness. And then eventually, umabot doon sa point na after kong i-assess yung situation, may nangyari kasi sa akin personal, something na yon. And then, yung numbness na nafe-feel ko pala, tinatago ng numbness na yon yung galit. Sobrang galit na nararamdaman ko sa nangyari sa akin. So parang yon, kailangan mong i-assess yung situation. Kasi kung minsan, yun talaga yung una mong initial response, pero meron pa palang nakatagong feeling or negative emotion doon. So you have to assess talaga. So it takes time. Hindi mo agad-agad mapapangalanan yung nararamdaman mo. It takes time before mo din maklaim kung ano yung nararamdaman mo. Hopefully, nakatulong siya sa part na yun. You have to assess. And then, sometimes, isa din sa nakakatulong is yung part na yung narrate to someone you trust, no, yung nararamdaman mo. Kung hindi man nararamdaman, yung dinedescribe mo yung situation. So, look for someone that you trust, no, trusted friends, trusted family member, na pwede mong i-open yung sarili mo. Kasi, kung minsan pala, no, hindi natin siya mapangalanan kasi dinideny natin yung feeling. Dinideny natin yung situation na hindi mo kasi talaga siya matanggap. Nangyari talaga sa'yo yon, okay? So it's okay na i-share mo to another person na merong fresh pair of eyes para makita niya kung ano yung nangyari sa'yo. No? Natutulungan ka niya. Mag-guide ka niya. Ganyan. O kaya naman, kung hindi man sa trusted friend, talaga mag-ask ka talaga ng help sa mental health professional para mas accurate din yung pagtulong sa'yo. Ayan. Pero ako kasi nakatulong sa akin since may friend ako, no? At psych major din naman siya, natulungan niya ako doon. So, minsan kasi, when you share to another person, no, mas nakakatulong siya para mas matanggap mo yung sitwasyon. Hindi na siya nade-deny. Kasi after mo i-share sa isang tao, mas nagiging totoo na siya. Kasi na-i-share mo na eh. No? Nakakatulong siya para doon sa acceptance part. No? Kasi kapag hindi mo siya sinashare, parang nandun pa din yung denial part. Kapag na-share mo na, nakakatulong siya for acceptance. Unti-unti, ayan, mas nagiging totoo siya. So yun, minsan okay din yung may social and emotional support. No? Look for your friend, trusted friend. So next, once na malaman mo na, no, yung nafe-feel mo, yung nangyari, na recognize mo na siya, ano na yung mga steps? You have to set smart goals, no? Ano nang gagawin mo? Where can you find help? When to seek help? Yan. So, dyan napapasok yung mga goals na to. Oh, ito na yung mga nangyari. Ano nang gagawin ko? Magsiset ka na ba ng appointment? Kanino ka hingi ng tulong? So, dyan napapasok yun. Okay, ito na yung nangyayari sa akin. Magsistay ba ako na ganito? So, ang gagawin mo siya, syempre, magsiset ka din ng specific ways. Like, ano ba yung strengths ko? Ano ba yung coping mechanisms na applicable sa akin, na suitable sa akin, para ma-alleviate ko yung distress na nafe-feel ko? So, dito papasok yung mga bagay na yan. Dito din papasok yung pagsiset mo ng specific routine, no? Since magulo yung paligid natin, nasa crisis tayo, no? For example, work from home ka, di ba? Yung problem natin sa work from home, yung boundaries natin, ng trabaho at ng personal mo, naging blurry siya. So, yung pagsaset
ng routine, pagse-set ng schedule para malaman kung ano yung priorities, no? Nakakatulong siya para magkaroon ng structure, para ma-alleviate din yung distress. So yan, kasama yun doon sa SMART goals, yung pagse-set ng schedule, pagpa-prioritize ng tasks, pagki-clear ng boundaries. And when you say pagki-clear ng boundaries, papasok na din dito yung limitations mo as a person. You don't say yes, no? At all times. Sometimes it's okay to say no. Kasi alam mo yung limitation mo, ito lang yung kaya mong gawin. So, ibig sabihin, kasama ng routine mo, dito yung time ng trabaho mo, halimbawa, 8 a.m. ang start ng work, 5 p.m. ang tapos. Hindi porket nasa bahay ka, no? Lagi kang kakausapin pa din. At laging i-expect sa'yo ng katrabaho mo na sasagutin mo yung tawag nila, yung message nila, kasi nasa bahay ka lang dahil nag-work from home ka. Kasama dito sa pag-set ng goals na to, or pag-set ng routine na to, yung mga ganong bagay, yung schedule. You also try to communicate with your colleagues, with your supervisor, na yung kahit na nasa bahay ka, may times na hindi mo masasagot yung emails, may times na hindi mo masasagot yung tawag, lalong-lalo na kapag tapos na yung working hours. Okay? So, know your limitation. So, you have to set all of those things. Babalikan ko. Set your schedule, set your routine, learn to say no, prioritize your tasks. Para magkaroon kayo ng structure, para magkaroon kayo ng maayos na boundaries. Para okay din siya sa well-being ninyo. So, yan. And then, kasama sa pag-set din ng SMART goals na to, sabi ko kanina, na-recognize nyo na yung mga nafe-feel ninyo. Kung alam nyo hindi kayo okay, dapat kasama sa goals ninyo is maging okay yung well-being mo. You need to ask for professional help kapag part dun sa recognition na yun, yung mental health concern. Okay? Ayan. Because there's nothing wrong naman sa pag-ask ng professional help. Ayan. So, since part dito ay yung resiliency, ayan, kailangan ninyong makita yung strengths ninyo kasi gagamitin mo siya para sa pag-cope ninyo. So, as a psychologist, di ba, ang trabaho ng psychologist, hindi lang yan yung mag-diagnose di ba, ng clients, no? Part din ng pagiging psychologist, isa sa mga natutunan ko, yung paghahanap ng strength doon sa mga taong nakakasalamuha mo. Kasi yung sinasabi sa yung problema ng isang tao na to, problema yon. Pero meron ka din dapat na makita sa kanyang strength or positive. Kasi yung positive na yon, yung strength na yon, yun yung paggagamitan mo sa pag-create ng magandang intervention. Kumbaga yun yung coping niya. So for normal, no, for someone na nakikinig ngayon, yun yung application. Kailangan mo din maganap ng strength mo kasi yun yung gagamitin mo para makapag-cope ka. Okay? So syempre, iba-iba tayo ng coping mechanism. Ano yung coping ko ay maaaring hindi possible sa'yo. So, kanina nag-share sina Romina, sina Joyce, no? Sina Bill, ng mga coping mechanisms nila. Yun yung mga nag-work sa kanila. Now, ang question, ano yung mga nag-work sa inyo? That's why you have to look for your strengths kasi yun yung gagamitin mo para magko-cope ka. So, mamaya babalikan natin yan. Pero let's try to define what is resiliency. So, when you say resiliency, resilience is knowing how to cope in spite of setbacks or barriers or limited resources. It's a measure of how much you want something and how much you are willing and able to overcome obstacles to get it. It is often related to emotional strength. Kumbaga, itong resilience ito yung ability natin to bounce back kapag nakaka-encounter tayo ng problema. Now, ano ba yung characteristic ng resilient people? Tingnan natin kung resilient ba kayo. Actually, tayo, nakaprogram naman tayo na maging resilient. Ngayon, ang trabaho natin ngayon, mas strengthen pa natin tong resiliency na meron tayo. Okay? Ayan, so, ginawa ko lang siya na simple. Ginawa ko lang yung 3 characteristics. Kinuha ko 3 na lang na characteristics. Ayan, so, resilient na individual, they are very aware or very conscious sa kung ano yung nangyayari sa kanila. Ayan, so, kung conscientious sila sa behavior nila, sa nangyayari, usually, hindi na nauulit yung mistakes na na-encounter nila. Na nagkaroon sila ng mistake dito, more likely, hindi na nila uulitin yon kasi nga, very conscientious sila sa kung ano yung nangyaring failure before. Kaya nga sila resilient Kaya nga nagiging successful yung response nila kasi aware sila doon sa mga response nila. Ano yung mga hindi na nag-work, hindi na nila ulitin yon. Kasi hindi ka pwede mag-expect na maging effective yung solution mo kung if you keep on doing
the same way ng pag-approach or pag-solve ng problem, di ba? You have to explore for other alternatives na pwedeng mag-work sa'yo. So, sa mga conscientious, na mga individual, ayan yung nag-work sa kanila. Conscientiousness. Aware sila. So, ano yung mga nag-work? Ano yung mga hindi nag-work? Huwag mo na ulitin yon. Kung titignan mo, parang napaka-simple lang niya. Pero kapag ikaw ay nasa sitwasyon, nahihirapan kang isolve. Ayan. Resilient people, they also know emotion regulation. So, when you say emotional regulation, may misconception tayo dyan. Ang idea nila sa emotional regulation, it's like you're controlling your emotion. May katotohanan yun, ano? May katotohanan siya. Pero part kasi ng emotional regulation dito, yung ability mo, yung ability of this person to know how to feel yung emotions nila. Yung ability nila to up-regulate or to down-regulate yung emotions. Pag sinabi natin up-regulate, yung ability mo to intensify yung emotions. Yung down-regulate, yung ability mo to reduce yung nafe-feel mo na emotion. So, for example, nasa trabaho ka, sobrang galit na galit ka. Sabi natin, okay lang na mag-feel bad, right? Pero there are times na kailangan natin na i-down-regulate yung intense emotions. I'm not saying na i-deny mo at all yung anger na yon. What I'm trying to say is that you should know when to down-regulate and to up-regulate your emotions. Okay? So, kung galit na galit ka ngayon, no, kailangan alam mo kung paano mo siya i-down-regulate. Tapos, i-express mo siya ng mas healthy sa ibang way. Nagigets ba? Kasi hindi agad-agad tayo mag-act based on impulse. Totoo na kailangan mo ma-recognize yung galit. Pero, kailangan din papasok sa isip mo na baka impulsive ka kapag in-express mo kagad siya. Ang question dito ngayon, okay, nagagalit ako, anong gagawin ko ngayon? Kailangan ba magsalita ako? Hindi tayo pwede magsalita kagad basta-basta kasi kapag ikaw ay nagagalit, nabibitawan natin yung mga salita na pwede natin pagsisihan, lalong-lalo na sa trabaho. Diba? So, kailangan mong mag-isip pa din. Okay, nagagalit ako. Anong dapat kong gawin ngayon? So, since aware ka, nagalit ka, ano yung mga specific ways? Kailangan mo mag-take ng time. Minsan, nakakatulong yung i-excuse mo yung sarili mo. For example, meron kang kausap, tas sobrang galit ka dun sa kausap mo, lalo nakatrabaho mo siya. It's also helpful, nakakausapin mo yung kausap mo ng, okay, pwedeng bigyan mo ko ng enough time para masagot yung concern na yan. Kasi I'm not in this condition para masagot ko siya. So, give me enough time. So, can you please na i-excuse ko muna yung sarili ko? Give me at least 5 minutes. Pwedeng ganun siya. So, then express mo yung nafe-feel mo. Ganyan. And then, yung mga ganang klase. So, you know when to up-regulate, when to down-regulate. So, kung alam mo naman halimbawa ngayon na parang hindi ka totally okay, down ka, dapat alam mo kung paano i-up-regulate. Part ng up-regulate dito yung intensify mo yung emotions such as, alam niyo yung idea sa social psychology na fake it till you make it? Fake it till you make it, pasokin dun sa emotion. Kung down ka, wala kang motivation to do such thing, down ka, i-up-regulate mo yung emotion mo, ginagawa yung, gagawa ka lang ng kahit na ano, i-fake mo yung sarili mo na nag-enjoy ka until hindi mo na fake yung ginagawa mo kasi nag-adjust na yung katawan mo dun sa ginagawa mo na nag-enjoy ka na talaga. So, example yun ng pag-up-regulate. Nagigets? So, ganun yung difference ng up-regulate, down-regulate. So, they know how to manage their emotions. And then, resilient people know their whys. So, they know their whys. Kaya nga sila resilient. No? Kahit na nahihirapan sila, dahil sa difficult situation na to, since alam nila yung why nila, nagpapatuloy pa din sila dun sa ginagawa nila kahit mahirap. Hindi sila agad-agad nag-give up. Kasi alam nila na itong nararanasan nila, itong negative situation na to, that's actually part of the process because there's no such thing as madali, right? So, ganun, they know their why. So, if you know your why, kahit gano'n kaya kahirap, papatuloy ka pa din. So, that's why you have to know your why. Sabi nga, di ba, he who has a why to live for can bear with almost anyhow. Ayan, so those are the characteristics of resilient people. Now, the question is, resilient ka ba?
So, kung wala dun sa mga na-mention ko, yung characteristic mo, baka it's time na kailangan mo na din na i-practice yon. Ayan. So, tips on embracing change. Isa-summarize natin. Yung sinabi ko kanina, you have to recognize. So, sabi ko sa recognition na to, itong na-encounter natin sa pandemic outbreak, is it normal? Sabi natin kanina, okay, hindi normal tong pandemic outbreak, pero yung response mo na malungkot ka, na nagagalit ka, na na-irritate ka or mixed doon, it's actually somehow normal kasi that's your natural response sa ganong klase ng situation. Recognize na kung ano yung nafe-feel mo ay normal. Pero binigyan ko kayo ng caution, di ba? Kapag tumagal ito ng 2 weeks or more than 2 weeks, no, kailangan nyo na mag-seek ng help. At binigyan ko din kayo kanina ng guideline about mental health spectrum to determine kung ano yung normal at kung ano yung hindi. It's important to recognize para malaman mo kung ano yung steps to take on how to approach the situation. I also mentioned yung naming nung nafe-feel mo. Kasi kailangan nating i-claim yon. Dahil kapag na-claim natin, binigyan natin ng label, nagkakaroon tayo ng power over that situation. Nagigets? So name and claim it to embrace it. No? And then you have to set specific goals para i-approach natin yung mga situations na yon. No? Ayan yung na-mention ko kanina. And then, of course, part din dito, yung don't forget to take care of yourself. Diba? May mga times na masyado nating iniintindi yung ibang tao. Yan, lalong-lalo na dyan sa mga nagtatrabaho sa healthcare, inuuna nila yung ibang tao, nakakalimutan nilang mag-recharge. Always remember, it's okay to step back, to recharge, no, to reflect, to take a pause. Kasi, mahihirapan din tayo kapag napagod tayo. Baka mas maubos pa yung energy natin. Before maubos yung energy mo, kailangan mo na mag-self-care. Ayan. Tsaka kung minsan kasi, kapag nakakalimutan natin to, nagiging detrimental din yung pagpaprovide natin ng service sa ibang tao nang hindi na pala tayo totally okay. So, it's okay na magpahinga. Okay, minsan okay lang na i-save mo yung sarili mo. Okay? Kesa sa ibang tao. Minsan okay lang na unahin ang sarili. Best. Ayan. So, part of self-care is yung increasing your social connection. Social connection, meaning yung emotional and social support, that's really important. Isa sa mga hindi ko na-mention kanina, part ng mga resilient people pala, they are also aware of their limitation. Alam nila na hindi nila pasa ng mundo. So, ibig sabihin, kasama nila yung mga taong mahal nila sa buhay. So, kasama dito yan, sa self-care ng mga resilient people, yung social and emotional support. Ayan. So, increase your social connection. Di ba nga may study tayo sa Harvard, yung longitudinal study about happiness? Di ba, lumalabas doon, sa happiness project na yon na nakakahaba daw pala ng buhay at nakakapag-improve ng well-being at nakakapag-increase ng happiness natin yung mismong social connections. When you say social connection, it's not about the number of people na connected ka. It's about the quality of your connection. No, pwedeng loved ones and friends. So, okay lang na meron kang few connection pero okay yung quality of your relationship. Ayan, it's about relationship, no? Quality relationship. Ayan. And then reduce social media use. Okay. Madami kasing negative na ngayon sa social media. Kung hindi nakakatulong sa well-being ninyo yung pagbabasa ng sobrang negativity, it's okay to unfollow people. It's okay to mute. It's okay to block sometimes. And part dito ng social media use din, syempre, yung pag-reduce din ng mga social media pages na fake, na nagre-release ng mga fake news. Yan. So, yan. Reduce social media use. And also, dagdag ko na din dito, i-reduce nyo na rin yung paggamit ng technological devices. Kasi lumalabas sa studies na the more you are exposing yourself to technological devices, the more na-expose ka dun sa tinatawag nating blue light. Eh, sa mga studies, yung mga blue light na yan, yung blue light na nakukuha natin sa technological use, no, mas nag-i-increase pala yung ating distress. And meron siyang correlation doon sa psychological concerns. Nagkakaroon ng, yan, tulad ng depression, anxiety, nakakorelate siya. So, kumbaga, meron siya somehow connection doon. So, i-reduce natin ang technological devices. So, kung tapos ka na sa trabaho mo, as much as possible, i-reduce mo na din yung paggamit ng cellphone tsaka ng laptop. Kasi nakakabuti siya. Mas mag-spend ka ng time or quality time sa family.
O kaya naman, mag-spend ka ng time sa sarili mo na ine-explore mo yung iba pang alternative ways para mag-self-care ka. Yan. Also, don't try, avoid yung smoking and alcohol, no? Okay, may iba sa inyo nahihirapan gawin yan. I'm not saying na ihinto mo na kagad yung pag-inom ng alcohol, no? O kaya naman yung pag-smoke. Pero yung step by step, yung little by little na pag-reduce ng smoking and drinking ng alcohol, no? Sana yun yung ginagawa natin. Nagtitake tayo ng mga steps para ma-substitute natin itong mga bagay na to, no? Para mas maging okay pa yung well-being natin. Kasi lumalabas naman talaga sa research na hindi siya okay sa ating mental health, hindi rin siya okay sa physical natin, sa physical well-being natin yung smoking and drinking. Ayan. Also, rekindle your passion, your hobbies, your interests, o kaya yung mga nag-work na coping mechanism. No? So, halimbawa, art. So, yung mga art therapy, kung nakakatulong sa'yo yan, para ma-reduce yan, form of self-care mo yan, try ninyo ulit na gawin yon. Kung nakakatulong sa'yo yung the garden, gawin mo yan. Kung nakakatulong sa'yo yung cooking, yan, gawin mo yan. Kung nakakatulong sa'yo yung paggawa ng household chore at lumalabas naman sa study na okay siya sa well-being, gawin mo yan, etc., etc. So, madaming way. Kung nakakatulong sa'yo yung workout, at nakakatulong naman talaga kasi siya, gawin mo siya. So, rekindle yung mga nakaka-help sa'yo before. No? Ayan. O kaya naman, try naman ninyo alternative ways para maiba naman. Ayan. So, part din ng self-care natin yung saying no. So, learn to say no. Saying no, no, means saying yes to yourself. Self-care din kasi siya. So, ito yung mga ways ng self-care natin. Siyempre, malawak pa ang self-care. Since we have limited time, ito lang yung mga na-share ko. So, gusto ko lang i-share yung quote na to from Confucius before ko siya i-end. It does not matter how slowly you go as long as you do not stop. So, always remember, sa crisis na to, it's normal na sobrang bagal kung minsan ang progress mo. Pero yung mga small steps na yan, learn to celebrate. Kasi sobrang hirap naman talaga ng pag-respond natin sa kung ano nangyayari sa atin ngayon eh. Kaya yung small progress na yan, talagang sobrang success na yan. No? Kaya ayun, basta hindi ka tumitigil, successful ka doon. Okay? At kung napapagod ka, at feel mo na hindi ka good enough, kung feel mo na hindi ganon kalaki yung progress mo compared to other people. Huwag mo naman kasi compare yung progress mo to other people. Tingnan mo din, try mo din mag-reflect or try mong lumingon dun sa mga nagawa mo na before. Kasi kung minsan, nakakalimutan natin i-appreciate yung layo ng nilakbay natin eh. Kasi sa bawat progress na yan, meron naman yung improvement sa sarili mo. So, learn to celebrate yung mga small progress na yan. Basta huwag ka magsa-stop. So, yan. Thank you so much. Any questions? Medyo delayed tayo sa Facebook, Miss Riyan. So, right now, ongoing pa yung presentation mo sa kanila. Okay. So, ayun. Ginawa ko lang siyang mas simple, no? Yes. Sabi nga, very simple, pero sobrang ganda ng presentation. Yes. Ayan. So, yung may mga comments din like, very simple, practical, and realistic approach. Thank you daw for the very informative discussion. This one, from Sir D. Ancot. Ano ba? Yeah. Hi, D. Oo nga. Kasi inisip ko din talaga yung mga non-psychology. I don't want to use jargon. Yes. Yes, I don't want to use jargon. Actually, ang sobrang ganda. Ang dami nang hingi ng presentation mo. Oo. Okay. Sige, pwede ko ibigay. Iabot ko sa inyo. Ayun. Pwede naman pala, guys. Pwede naman pala, guys. Isend ko na lang yung PDF. Naka-ready na nga yung PDF ko eh. Ibigin ko na lang. Sige. Wag na natin ibebenta, guys. Charot. So, yun. Ayan, sige, maganda tayo ng mga question and answer. Sabi ko 40 minutes lang, pero parang mabot ako ng 1 hour. So, isa yung daldal ko eh. Sabi ko kay Joyce kanina, kagabi, sabi niya 40 minutes lang. Yan, nakalimutan ko. Nag-enjoy naman sila eh, kaya... Sobrang ganda, as in, sobrang ganda. Oo. So, siguro pwede na tayo mag-entertain ng questions. Yes. Click nga lang yung feedback sa page.
Oo, so, sige, pwede naman. Mm-mm. So, ano bang first question, Romina? So ito kasi, ang haba kasi ng tanong niya pero for a mental professional like you, when will you say is the time that you need to go to another mental health professional? What would you consider as a triggering factors in seeking another professional help? Napakaganda ng question na yan, Yeah. no? Siguro ipapasok ko dito pa rin yung parang ginagawa natin, di ba, familiar kayo sa abnormal psychology, yung 4Ds. I-apply natin siya. So, yung way, no, para ma-determine mo na mas madali, kung magsisik ka ba ng professional help, aside dun sa part na shinare ko na mental health spectrum, try to notice din itong mga 4 na factors na to. Yung tinatawag nating distress, dysfunctionality, dangerousness, tsaka yung deviance. Okay, so doon muna tayo sa distress. So when it comes to distress, ito yung mga distressing or unpleasant feeling na na-encounter natin dahil dun sa nangyayari sa atin on our part and dun sa ibang tao din. So for example, ng mga na-encounter natin, ito bang distressing na nafe-feel mo, nakaka-apekto na ba siya sa ginagawa mo? Ayan, nakikita ka na din ba ng ibang tao na parang toxic? Ganyan. So, distressing na ba to sa part mo, nararamdaman mo talaga siya, nakaka-stress talaga siya. So, yung distress, no? Dysfunctionality, meaning yung pagiging functional natin, ayan, nakaka-apekto na ba tong nangyayari sa'yo sa trabaho mo? Ayan, naapekto na ba to sa, hindi mo na ba nagagawa yung trabaho mo dahil dito sa nangyayari na to? Dahil dito sa nangyayari na to, naapektuhan niya na ba yung way na pakikipag sa relationship mo? Ayan, di ba? Hindi ka na ba nagiging okay sa relationship mo dahil dito sa mga nangyayari na to? Dahil di mo na ma-manage yung nangyayari sa'yo. Ayan, o kaya naman sa personal life, no? Pagiging dysfunctional, simple na hindi mo na nagagawa halimbawa yung grooming. Ayan, di ba? Minsan hindi ka na nakakaligo dahil sobrang hindi ka na okay, hindi ka na nakakaligo. Di ba may mga ganong tao na sobrang dysfunctional na nila, pati simpleng pag-toothbrush hindi na nila magawa. Dinadrag na nila yung feet nila para gawin yung mga simpleng bagay. Sobrang effort na sa kanila yung gawin yung mga ganong klaseng bagay. No? Nagiging dysfunctional na sila dun sa mga part na yun. No? Example lang yun. Ano pa? Yung pakikipag-communicate, yung mga simpleng pakikipag-communicate, di na nila nagagawa, mga ganun. Kumbaga naapektuhan na talaga yung relationship nila. When it comes to dangerousness, ito yung mga possible na potential harm na pwedeng magawa nito sa'yo at sa ibang tao. Halimbawa, sa sarili mo, may mga suicidal ideations na ba na present? Suicidal plans na present? Kasi yung iba sa sobrang tindi ng physical pain or emotional pain, sobrang tindi ng emotional pain, tinatry nilang i-translate ito to physical pain. Kaya iba nagsa-self-harm. Ayan. O kaya naman yung iba, hindi man nagagawa sa self-harm, potential harm naman sa ibang tao, nananakit sila ng ibang tao. No? Nagkakaroon sila ng angry outburst na nade-display sa ibang tao. So, yung mga ganong klaseng dangerousness na part, no? Example lang yon. Siyempre, marami pang example. Sa deviance naman, or yung unusualness, ayan, yung pagiging inappropriate nung response mo sa sitwasyon, no? So, halimbawa, normal naman talaga na maging malungkot ka sa nangyari, pero bakit parang tuwang-tuwa ka, di ba? Weird. So, halimbawa lang yon. Pwede na example ng unusualness or yung deviancy, yung halimbawa ng significant change sa behavior mo. Usually, itong significant change na to, negative siya. So, halimbawa, yung mga dati mong ginagawa, no, na halimbawa, nag-work, nagkaroon ng significant change. Ngayon, sobrang significant change na hindi mo na nagagawa. Like, yung pakikipag-usap sa ibang tao, na pakikipag-interact. So, ngayon, talagang withdrawal ka na or avoidant. Tulad ng na-mention ko kanina sa characteristic ng unwell. No, you try to, to avoid. O kaya naman, significant change sa, halimbawa, weight loss. Significant loss ng weight mo, yan. O kaya naman, significant gain sa weight mo. Na-present na pala sa psychological disorder, di ba? May mga specific psychological disorder tayo na mayroong ganong change. So, yung mga ganong significant change na yan, na very different from before, i-observe mo yon. Yun. Kung alin man doon ang nag-appear, kuwari dalawa doon nag-appear,
mag-seek ka na ng help. Kung minsan hindi mo naman kailangan pang i-satisfy lahat ng 4 o yung 3 na yon. Minsan mararamdaman mo na yun sa sarili mo. The mere fact na kino-question mo yung sarili mo kung may problema ka means something, right? The mere fact na kino-question mo yun, ibig sabihin may problema talaga. So baka mabuti na rin na mag-ask ka ng help. Hindi mo na kailangan pang antayin, di ba? So meron naman tayo, baka pwede naman ma-share yun sa mismong comment section, yung link ng Psychological Association of the Philippines, yung naka-pinned na post, yung mga mental health clinics, no? Kasi sa ngayon, nagbibigay sila ng free consultation kasi may COVID. So try to maximize, no? Yung mga services ng mga mental health clinics natin. Ayan. Ito kasi yes. Dapat talaga yung self-awareness kasi yung tanong niya actually is for mental health. Pag inisip mo, well, yung mga mental health professionals talaga, even not the professionals, no, pero yung mga, like, for example, tayo psych majors, mas equipped kasi tayo sa knowledge. Alam natin, okay, hindi na ako okay. Pero yung normal ba, yung wala silang background So, dapat importante din talaga kilala mo yung sarili mo. Hindi na ako okay. Hindi na ako okay. Yung simply as sinasabi mo na hindi na ako okay, tapos hindi ko na siya ma-manage. Wala na akong control dito sa situation na to. Like minsan, iba, ito, mga nakakausap ko online, no? Like bigla na lang silang iiyak for no apparent reason, no? Yung mga ganon. Hindi na normal yun sa part mo. Alam mong hindi na normal yun. Bigla ka na lang iiyak, di ba? Bigla ka na lang makakaramdam na hindi ka makahinga, di ba? Na dati hindi mo naman na-encounter yun. It's something na kailangan mo nang i-consult. Hindi mo na kailangan pang patagalin. Kasi mas lalo nagiging uncontrollable ka Baka lumala pa siya. So, importante talaga. Yung recognition, kaya nga nasa step 1 yun, di ba? Yung recognition. You have to be aware of yourself. Yes. Kasi nabanggit din yung yung self-awareness, no? Siyempre kasi magkakaiba tayong tao, unique individuals tayo, bawat isa. So, iba-iba rin tayo talaga ng triggering factors. Kaya, importante talaga, nakilala mo yung sarili mo para alam mo kung deviant na ba to or hindi na ba to normal dun sa normal na ikaw. At saka yun nga, by knowing yung nagtitrigger sa'yo, alam mo kung paano iiwasan. Mas ini-increase mo na ngayon yung protective factors mo. Diba? So, ito yung mga nakaka-trigger sa akin. No? Kailangan mo siyang iwasan. Diba? Ganon. So, tapos i-increase mo, mag-focus ka dun sa mga strengths, sa mga bagay na magpapabuti pa sa well-being mo. Ayun. Okay, so, okay na, Miss Carol. Hopefully, nasagot yung question. Yes, hopefully nasagot namin, Miss Carol. So, ito, next question from Miss Ja. Is it possible po ba na if nasa unwell part ka, pero you do things to cope up with what are you feeling? So, feeling ko what you are feeling to So, is it possible po ba na if nasa unwell part ka, pero you do things to cope up? So okay naman. Okay, actually, yun nga, ito din yung kanina shinare ko na mental health spectrum, hindi naman siya totally standard. Like, okay sa unwell ito. May iba sa inyo dyan nag-observe na, teka, kanina nandito ako sa parang meron nandito ako sa coping, pero parang meron din ako part ng unwell, pero din akong part ng struggle. So, minsan nagmi-mix siya. So, ang pinaka-point na dito dyan, babalik tayo dun sa question kanina na, okay ba talaga ako? Kaya ko pa ba talaga? So, gaano na ako naapektuhan nito? So, okay yan, Miss Ja, na nakakapag-cope ka dun sa situation. Pero, syempre, kailangan mo pa rin pakiramdaman yung sarili mo if hanggang kailan mo siya makakaya. Kasi minsan, yun nga, inaantay mo yung sarili mo na mapagod ka talaga, umabot ka na sa point na ma-burnout ka, nagka-fatigue ka. Huwag nyo naantayin na ma-burnout kayo. Ayun. Tama. Yes, Joyce? Para may gusto ka sabihin, yung burnout na yan, saan ba yan? Char! Hindi, actually, nakaka-relate ako dun sa comment, dun sa, sa question niya, no, na kung possible ngayon. Kasi kanina habang nagdi-discuss, sabi ko, parang may part dito na nandito ako sa spectrum na to, pero parang nandito rin ako. So, nasagot rin naman yung tanong na, okay lang naman talaga, since pwede siyang ma-mix. Oo, pwede siyang ma-mix. Kaya papasok tayo sa 4Ds. Yes. 4Ds, yung shortcut. Ayan. So, hopefully nasagot yung question. Romina, may gusto kong i-bring up na question kasi may nakita ko dun sa comment section. Para sa akin, napaka-importante nung question niya. Kay Miss Shahara Amerol, sabi niya,
Any tips po on how to open up sa parents regarding with your mental health situations kapag di naman po sila naniniwala doon? Ayan yung malungkot dyan sa part na yan. Yung kung paanong hindi sila naniniwala. Pwedeng ganito. You have to look for, di ba kasi, before tayo mag-share ng nararamdaman natin, kailangan natin din syempre ng safe space, right? Safe space. Sino ba yung kakilala mo sa family members na nagbibigay sa'yo ng feeling ng safety? Miss Rian? Ayan, medyo naglag lang tayo ng konti. Technical glitch, guys. Ayan, so wait natin yung internet connection. But ayan, sabi nga, regarding dun sa safe space, no, important yun kasi syempre, dun natin ma-share yung regarding sa mental health situations natin. Lalong-lalo ngayon kasi importante yan sa COVID pandemic. Miss Rian? Anong nangyari? Ayan. Oh, So, ayan. We're back. It's a We're prank. back. Yes. It's a prank. Yes. Then you have to look for a family member na trusted mo, na pwede mong i-open up yung nararamdaman mo, yung feeling mo hindi ka ma-invalidate. Tapos make sure na yung tao na yon na pinag-share mo, yun yung tutulong kasi sa'yo para ma-back up ka eh. Nagigets mo? Kasi minsan mahirap na ikaw lang. Importante na merong taong naniniwala sa'yo na makakatulong para mag-open up ka. Kasi it takes time para matanggap nila yung nangyayari. So, natotoo itong na-experience mo. So, ayun, hopefully nasagot ko siya. No, kailangan muna mag-start yun sa simple muna na parang sa trusted na family member o kaya trusted friend before ka mag-open up doon. Ayan. So, dinedescribe mo din. Tsaka pwede din minsan, hindi naman direkta na, ma'am, meron akong ganito. Like, sasabihin mo kagad na meron akong mental health disorder. Lalo na kung hindi ka diagnosed, no? Para makasiguro din, maganda na i-describe mo muna yung nararamdaman mo na, ma or pa, nanonotice ko sa sarili ko na hindi ako okay. So, may mga times na sobrang ito yung nararamdaman ko. Dinidescribe mo. Kesa yung, minsan kasi, ito yung nagiging issue natin eh. Nakakatakot sa mga non-psych majors, yung mga terms na depression, anxiety, bipolar. So for them, it's like, malala ito. So, sobrang alam mo yung parang sobrang alien sa kanila na parang feeling nila kagad, sobrang wala ng solusyon. Pero kung tutuusin, ito ay kaya namang masolusyonan kasi treatable naman ito. So para maiwasan natin yung mga ganong jargons, di ba? Mag-start muna tayo dun sa, dinidescribe mo na lang muna yung sitwasyon. Tapos sasabihin mo sa kanila na, kasi gusto kong makasigurado na okay lang ba na parang tulungan niyo ako na magsisik ako ng help sa mental health professional. Para lang makasure ako. Kasi sabi, saka may open up yung mga issues ng mental health disorders. Then parang binobrought up mo yung idea na parang wala namang masama na magsik ng help kasi it's a misconception. Yung ganito, kumbaga, yung way ng pag-deliver mo, di ba, hindi nakakatakot na parang, meron akong ganito. Sinabi mo kagad yung disorder, talaga magugulat sila, di ba? It's okay na dinidisclose mo yung way ng pag-describe ng situation mo na. Ganon. So, hopefully it makes sense then. No? It makes sense then. So, Ms. Rian, ipasok ko lang to kasi medyo related siya dun sa question eh. Yung question naman ni Miss Michelle is, what if one in the family yung nagkakos ng distress? Yes. Ayan. Lalo na sa ECQ, yan yung ilan sa mga issues, yung mga toxic family members. Ayan. Ang ginagawa ng iba sa mga toxic family members nila, syempre mahirap naman i-cut ties mo yan, di ba? Ay, nasa isang bahay lang kayo, right? So, ang way, at nakaka-trigger talaga to, nakaka-trigger yung mga away sa loob ng bahay na nagsasagutan kayo, di ba? Mas nakaka-stress lalo siya. So, as much as possible, di ba, iniiwasan natin na umabot tayo dun sa nakaka-trigger na magsasagutan kayo. So, okay lang na magkaroon kayo ng parang civil, yung magkaroon na kayo ng interaction na normal, kung ano lang yung kailangan ninyong pag-usapan, pero hindi na kayo abot dun sa yung magtatalo kayo. Hopefully naman, hindi lang naman yun yung tao na nakakasalumuha mo sa bahay, di ba? So, meron ka pa rin iba pang family members na nagpa-provide sa iyo ng social and emotional support. So, mas nakakabuti na mag-focus ka na lang doon sa mga family members na nakakatulong sa well-being mo. Kung hindi talaga
kung alam mo talaga na wala na talagang way para ma-solve yung concern or yung issue ninyo ng toxic family member na yan. Kung hindi niya talaga kayang masolusyonan. Diba? So, yun, mag-focus ka na lang doon sa mga family members mo na makakatulong sa'yo. And always remember na minsan, kasi ito, yung mga isa sa mga concern ng iba, sinisisi nila, biniblame nila yung sarili nila dun sa mga nangyayari. Ganun. Kasi parang pinaparamdam daw sa kanila minsan na parang sila yung may mali, sila yung ganito. Always remember na hindi lang ikaw yung pwedeng, alam mo yun, hindi mo pwedeng sisihin yung sarili mo dun sa nangyayari. Kasi pero, syempre, ano yan role yan din ng, meron din contribution ng ibang tao. So, huwag mong sisihin yung sarili mo doon alone. Kung minsan pa nga ha. Kung minsan pa nga, yung ibang tao yung may issue, hindi ikaw. At napoproject sa... Pero yun, kailangan mo din maging mature. Mature enough to determine na baka may toxic behavior ka din na kailangan magbuhin. So yun, balance din yun. Balance. You have to determine baka may toxic behavior ka na kailangan magbuhin. Kailangan din na mature enough ka din para i-isolate mo yung issues mo sa issues nila kasi minsan sila yung issue, hindi ikaw. At mature enough ka na hindi mo na kailangan pandagdagan yung mga ganung bagay para umabot kayo sa sitwasyon na magtatalo kayo parati. So, ayan. Thank you, Miss Michelle, dun sa question mo and hopefully nasagot po ng ating resource speaker. Mina, may nakita akong question dito kasi ito, important din to kasi as someone na nasa school setting, no, gusto niyang tulungan yung mga students niya. Syempre nga ngayon, naka-quarantine pa rin tayo. So, ang tanong ay galing po kay Ezra Ann Uy. Sabi niya, for those in the school setting like counselors, psychometricians, facilitators, how can we help or guide our students aside from tele-web counseling? What activities can you suggest? Thank you po. Sa mga students niya, no? Yes po. Pwede yung question niya, makita ko yung buong question. Pwede bang mag-appear yan dyan? yes. Wait. Ay, di siya nag-appear. Yeah. Ezra Ann Uy. So, ang tanong niya, Kaya nakita ko siya kanina aside from doon sa part na yan? Aside doon sa tele or web counseling po, meron pa daw po ba kayong ibang maisasuggest? Aside usually, from ganun. nag-conduct din ng mga tele-web counseling. Hindi lang naman yan usually doon natatapos yung mga mismo mga mental health professional na na-encounter ng mga students, kung sino mang client online, minsan may mga pinapagawa silang activities para doon sa mga nag-ask ng help. Kaya nga, yun yung maganda doon Kasi kapag nag-ask ka ng online help, meron din silang mga ways, specific ways, na customize yung need mismo ng client. Parang homework. Oo. Kaya talagang mas maganda ay natin sila doon sa mismo online at sa telepsychology. Pero kung para lang din masagot yan, ano pa yung pwedeng gawin, hindi ikaw yung magsasuggest dun sa bata ng gagawin niya. Diba? Mas maganda na i-ask mo yung mga bata, ano ba yung mga usual na effortless na ginagawa mo kapag nasa-stress ka? Ano yung mga activities na ginagawa mo? Kasi babalik siya doon. Yun yung makakatulong sa kanya para ma-reduce yung distress. Kasi again, iba't iba tayo ng coping mechanism. Ikaw, nandyan ka lang para i-guide sila, ma-determine ano yung strengths nila, ma-determine kung ano yung mga ways para mas maging resilient pa sila. Yun, kumbaga, nagbabato ka lang ng mga tanong, guiding question dun sa mga bata na yun. Tsaka Miss Ezra know your limitations din kasi syempre, ayan yung tulad niya ni Miss Ezra. Nararamdaman ko yung ganyang feeling na parang gusto mong i-save lahat ng students, diba? Pero always remember, mag-isa ka lang. Baka umabot na din sa fatigue, no? So, okay to step back. Self-care din, Miss. Okay? Know your limitations. Ayan, remind lang kita. Ayan. So, self-care is a must. So, unahin rin natin yung sarili natin para makatulong tayo sa iba. Kasi nga, you cannot pour from an empty cup. Ayan. So, thank you for the question, Miss Ezra. Sana nakatulong yung resource speaker po para masagot po yung question ninyo. Ayan. Next question, Lumina, meron pa? Meron pa. Ito,
Sir John Rocasaman, where do we get an emotional support if you are living alone? I mean, for those person who are living in a transient rooms or boarding house, how can we communicate to our loved ones if they are not active in any social media platform? Ayan yung magandang question. Kasi, yan, for example, yan, hindi ganun ka-active sa social media. Pero, meron ba tayong iba pang means na pwede tayong makipag-communicate like yung mobile? Diba? Like, pwede tayong tumawag. Diba? So, as much as possible, yun sana meron tayong way din para tumawag dun sa mga loved ones natin. Ito yung tatandaan natin. Yes, meron tayong physical distancing. Yes, meron tayong social distancing. But it doesn't equate doon sa emotional distancing. Diba? Meron pa rin naman tayong sense of connection kahit nasa malayo silang lugar. At ma-maintain natin yon if we constantly check our loved ones dun sa mga ginagamit nating form of communication such as yung cellphone o kaya naman social media platforms. Pero kung hindi sila yun nga, active sa social media, baka pwedeng gawa natin ng paraan na kahit once a day or kahit thrice or kung kailan man pwede, sila matawagan. So yun, meron pa rin sanang way para matawagan natin sila. So yun, constantly i-text natin sila or tawagan. Kasi yun, yung pag-check sa kanila sa mismong text o kaya pagtawag, isang way na din yon para makakuha tayo ng emotional support. So tatandaan yun, hindi porket malayo, wala na kagad emotional connection. Minsan nga, malapit, di ba? Ito nga, di ba? Minsan nga, ang lapit na ako sa'yo, pero ang layo-layo niya sa'yo. Char! Yes. Hindi, pero so, tama yan sobra. Kasi parang ngayon nung start ng ECQ, parang sabi ko, ba't parang nafe-feel ko yung namimiss ko yung mga friends ko. Totoo. Namimiss ko sila. Pero pag tinignan mo, yung ibang friends mo kasi, may iba-iba tayong group ng friend eh. Meron tayong friend na every week nagkikita mo nakakasawa na. Di ba, Joyce? Yes. meron ka namang friend na ilang taon na, hindi mo nami-meet. Pero alam mo, friend kayo, nagko-connect kayo sa Facebook. Pero this pandemic, parang sobrang shocks namimiss ko sila. All of a sudden, na-feel mo na asa na sila, kamusta na ba sila? Yes. It's very important yun pag may nag-message sa'yo, uy, kamusta ka? Parang, okay, inaalala niya ako, may nag-aalala sa akin Sobrang importante ng feeling na yun. Tsaka ito pala, gusto ko lang din i-share kasi parang it's our social responsibility din to live one another during this time of crisis. Sobrang laking tulong na mag-drop ka man lang ng message kahit sino na kahit hindi mo sobrang close, like yung share mo lang yung appreciation niya. Yung appreciation mo sa tao na yun, na kinakamusta mo siya, sobrang powerful na-empower siya. Kasi ako mismo, sobrang na-appreciate ko yung mga tao, kahit hindi nila ako personally kilala. Yung makareceive ako ng message from a stranger na, thank you for existing, thank you, yung mga ganong message from different people. Sabi ko, oh my God, nafe-feel ko na parang halaga ko pala. Mahalaga ka. Pala. Yung gano'n, mahalaga din pala ako, no? Kasi parang, sobrang na-appreciate ko yung mga ganong tao na feeling ko. Parang kasi naisip nila na parang, kunwari, nakikita nila ako sa muna nagbibigay ng ganyan. So, sobrang na-appreciate ko yung mga tao na naiisip pala nila ako na nauubos din ako. Kaya parang binibigyan nila ako ng push. So, parang, yon minsan, huwag natin antayin yung ibang tao na sila yung na sila yung mga ngamusta sa atin. Minsan helpful din na ikaw yung magda-drop ng message sa kanila para i-empower sila. So sobrang meron din siyang impact sa'yo na kapag na mararamdaman mo yun sa ka-chat mo na parang after mo siyang kamustahin, sobrang matuwa siya. And somehow nakakahawa yung feeling na parang, ay natuwa siya, na may napasaya akong tao ngayon. Yes, diba? Sobra. So kapag in-empower natin yung isa't isa, sobrang laking help nun sa well-being natin lahat. Ayan. Actually, kahit hindi mo masyadong ka-close yung tao, kasi minsan, di ba, sa Facebook, pinopost nila yung mga ginagawa nila, coping mechanisms nila, or mga quotes. Yung simpleng care reacts, tsaka heart reacts, may epekto yun sa mga tao na yun eh. Merong epekto yun. Kaya, kaya, feeling ko, nagpapaulan ako ng heart ngayon. Actually, ako din. Yun. Actually, ako din. Totoo yan, Joyce. May time nga na natawa nga ako. Like, minsan nag-heart react ako sa isang post. Hindi kami totally close. Tapos nagulat ako na parang tinag niya ako sa my day niya kasi heart reacts ko siya. So, parang yung mga ganun, hindi mo alam kung gaano ka-importante pala yung heart reacts natin sa mga tao. So, totoo. Yes. Paulan lang tayo ng heart react.
Yes. Heart reacts, no? Bigyan niya na, guys. Free lang magbigay yan. kayo ng heart reacts, pero huwag kayo magbigay ng mixed signals. Ayan eh! Iba yun. Ayun. Iba yun, wag ganun tayo. Di tayo ganun Pero dito. sobrang importante talaga yun. Ay, ganun. Kasi diba, kung Yes. ikaw naghahanap ka ng someone Naghahanap ng ano. Charot. naghahanap ka ng someone na parang magsusupport sa'yo, ganyan, dapat ikaw din. You have to share that support and with others. It's a Spread two-way happiness, process. diba? Yes. Appear tayo dyan, Bes. Appear tayo dyan. Okay! Next. Ayan. Next question. Can you suggest po coping activities for employees who are suffering from financial crisis leading to negative stress or distress brought by this pandemic? I'm sure many are currently experiencing this at the moment. Tama! Marami na experience yan. Maraming nakaka-experience niyan, lalo na pag financial. Yes. Well, kung financial yan, yung na-encounter mo, siyempre, pinag-usapan naman natin activities, di ba? Hindi lang naman connected sa financial. Oo naman. So, Tama ano pa na iba pang activity? Babalik tayo ulit dun sa na-mention ko. Ano ba yung mga coping activities? Ikaw, Miss Macy? Ano ba yung mga activities na ginagawa mo para ma-alleviate yung distress mo? Okay naman kung financial, okay lang din naman na maging practical tayo ngayon. So, sige, lalabas na tayo dun sa issue ng mga coping activities, no? Yung mapagiging practical. Okay lang naman siguro na mag-online, yung lumiskarte ka online, di ba? There's nothing wrong. Ang dami nang gumagawa niyan. Nagbebentahan online, di ba? Yes. So, yung mga ganun, at kung ano-ano pang pwede natin pasukin ngayon sa online. So, pwede din yung maging practical tayo. Try natin or explore natin yung mga ganong klaseng activities para ma-alleviate yung problem natin sa financial. Pero when it comes to well-being, madami tayong pwedeng i-try, tulad ng mga na-mention ko kanina, di ba? Like yung sa simpleng, ano yung mga passion mo, ano yung interest mo, ano yung hobbies mo, na makakatulong sa'yo para mag-improve yung well-being mo. Na iba-iba tayo ng coping. Ito may question dito, I think from one of your fans to, Miss Riyan. Ayan. Kasi RGOBB daw siya. So, fan mo to. So, ayan. Sabi niya, you mentioned increasing social connection is one of the ways in taking care of oneself. But what if someone prefers staying away from people because it feels more peaceful that way? Would that be fine? Is it considered self-care? Thank you po. Yes. Yes. Kung yun yung yung way ng, again, iba't iba tayo ng coping na. So, kung sa ngayon, importante sa'yo, kasi minsan ito yung coping ng iba, like kung mag-step away sila for a while to recharge. Kasi minsan nade-drain sila sa iba pang mga taong nakapaligid sa kanila. Yes. Tama. Natural din yan. It's okay lang. Ito, sa mga nakikinig, mga best. Okay lang din na, i-isolate mo yung sarili mo. Minsan, mas nakikilala pa nga natin yung sarili natin kapag nilalayo natin yung sarili natin sa ibang tao. True. Ayan. So, okay lang yan, girl. Okay lang yan, honey. Kasi Yes, Joyce. Ayan si Joyce, magaling dyan. Kasi, mahilig kasi ako dyan sa me time. Lagi kong ginagawa kasi talaga yan. Kasi, alam mo, pag nasanay kang single, lagi kang nag-me time. Char. Ay, kasi na ako. Kasi, single naman ako. Oo, ang hilig sa me time. Kasi diba, syempre, single tayong tatlo. Kasi importante na kapag nakikipag-connect ka sa ibang tao, importante din na makipag-connect ka sa sarili mo. Yes. So, kailangan mo ng time to reflect. Kasi, yun nga, kagaya nung nasabi nyo kanina, nakaka-drain din talaga. Paano ka pa makikinig sa ibang tao kung yung sarili mo, hindi mo naman napapakinggan? So, kailangan bigyan mo yung sarili mo ng time para makapag-reflect ka. So, me time is a must. Kumbaga, unahin mo muna yung sarili mo. Yes. Maging handa ka muna sa sarili mo. Hindi yung parang maghahanap ka ng ibang tao para lang char. Iba na pala yung Ay na ba? Coping with change to. New normal yung pang-cope up natin, Pero totoo yan. Me time. Importante yung me time talaga. Kasi, diba talaga, mas nakakatuwa kapag sa sarili mo, like, nakikita mo yung improvement mo, yung nagagawa mo yung mga activities ng sa sarili mo lang. Minsan nga parang, alam mo yun, minsan nakakatamad na nga minsan mag-message sa iba, charot. Parang, diba? Kaya nga parang minsan hindi ko ma-imagine yung sarili ko na mag-update ako sa someone. Mas gusto ko na minsan sa sarili ko. So, nasa point ako na tinatamad ako makipag-interact. Kasi gusto ko muna sa sarili ko. Yun yung indication yan. Indication na talagang kailangan mong unahin yung sarili mo. Kasi di ka ready sa iba.
Diba? Yes. So, kaya kailangan mo pakiramdaman yung sarili mo. Hindi parang go ka lang ng go. Oo. Mayroon pala, detrimental na pala sa ibang tao yun kasi ikaw mismo di mo alam yung gusto mo. Diba? Kailangan mo na sarili. Ano sabi ng importante Benenden? niyan. Charot. Ay, nako! Sobrang importante niya na. Ano sabi ng Sobrang Benenden? Wala. Sobrang importante niya na. Alam si Joyce, kasi si Joyce, pag mag-message ako sa kanya, sasabihan niya ako, girl, wag ngayon. Wag ngayon. Ganun siya, wag ngayon. Very importante yun na. Kasi, hindi lang sa ating mga mental health advocate, even as an ordinary person na minsan may lalapit sa'yo, tapos, shocks, may problema ako, pero mas malaki kasi yung problema niya eh. Kailangan tulungan ko siya. Parang may guilt feeling ka na, feeling ko capable naman ako to help her or him, pero may pinagdadaanan din kasi ako eh. Pero minsan kailangan yung pinagdadaanan mo muna. Kasi 'di ba? Baka mamaya natatransfer mo lang pala yung problem mo sa kanya. Yes. Or baliktad, 'di ba? Counter-transference lang, 'di ba? Oo, kaya kailangan kilalanin nga ang sarili, 'di ba? Kailangan talaga. Kasi ito nga, i-normalize kasi natin 'to. I-normalize natin yung idea na tao rin tayo, gano'n. Tao tayo. I-normalize natin yung me time na okay lang na okay lang ba na parang take muna ako ng break. Even actually sa relationship, na-realize ko to dahil single ako, di ba? Di parang feeling ko, kung sakali sa susunod, dapat din-normalize sa relationship yung me time, yung sense of individuality. Kasi, ang hindi healthy sa relationship sa pagtagal, sa long term, yun ay enmesh. Meaning, na-own mo yung emotions niya, na-own niya rin yung emotions mo, yung wala na yung sense of individuality, kaya nagiging toxic kayo sa isa't isa. You have to give enough space, magkaroon kayo ng time sa isa't isa, sa hiwalay din kung minsan, pero nandun yung trust, nandun yung reassurance, no? Dapat ganun siya. Sabi nga ni Eric Fromm yun, di ba? Ganun yung healthy, tsaka kay Rogers. Dapat normalize yun. Ganun. Ayan. Parang ito nga sabi ni Sir D. Yes, tama. D, tama. Sir D, sabi niya. Tama yan. Oo. Yes, Joyce. Self-love talaga. Ayun. So, speaking kasi of normalizing nga tong me time, dun sa mga friends natin na na-explain natin na minsan kailangan natin ng me time, dahil nga nino-normalize natin, sana naiintindihan rin nila yon, no, na kailangan nga kasi talaga natin ng time para sa sarili natin. Hindi naman ibig sabihin nun na we're shutting you out. Hindi ganun yon. Ang ibig lang namin sabihin, wait lang, ako muna, tapos saka na lang kapag pwede na, pag okay na ako ulit. Ganyan. Kasi yun nga, you cannot pour from an empty cup. Oo. Kaya maganda rin na, kaya nga i-deliver mo din ng maayos yun doon sa kausap mo na parang, okay lang ba na parang mag-spend muna ako ng time sa sarili ko? Kasi as of now, gusto ko maging honest din. Hindi ako totally okay. So I guess it's time na mag-spend muna ako sa sarili ko, i-workout ko muna to. So bye. Ayan. So, Yan. me time. Hashtag Me time. Ang sarap kaya ng me time. Next question po ba? Yes. Ito, since Next kanina question. nasabi na natin yung kailangan kilala mo yung sarili mo. So, yung question kasi ni Miss Judy Ann, any tips po sa mga taong hirap ng kilalanin yung sarili, tapos wala pa siyang trusted friend or what na makakausap, and paano po yung ibang taong nakikita siyang may problem sa mentally? Ang hirap. Ayan. So, ito muna, siguro ayusin muna natin yung sa part na before yung sa self-exploration. Mag-start muna ako dun sa kasi outside, try muna tayo sa outside. Yung ibang tao, nakikita nila na may problem ka mentally. Sila yon. Ikaw yung may kilala sa sarili mo. Meron ka ba? Problema. Mula dun sa mga na-mention namin na characteristics, yung na-share namin na 4Ds, doon mo malalaman kung meron ka ba talagang mental health concern. Pero as much as possible, iwasan mo na makikinig dun sa ibang tao kung kung hindi naman talaga totally nag-a-apply sa'yo. Akala, di ba? Lalo na dun sa mental health concern na yan. Paano naman nila nasabi yun, di ba? Gino-judge ka nila based sa kung ano lang nakikita nila. So, tingnan mo muna yon. Pero yon, any tips kung paano kilalanin ang sarili? So, usually kasi, para makilala natin ang sarili, kayong dalawa, Joyce and Romina, pwede kayong mag-share. Oh my God. Ayun, paano makilala ang sarili? Wait lang, before ko pala sagutin to si Julian, kilala niyo ba sarili niyo? Kilala ko na. Kilala ko. Kilalang kilala. Yes!
Galing naman. Yes. So, ayan. Para tingnan nyo ha kung tama itong sinasabi ko. Pero kasi yun nga, sa self-exploration, para ma-determine mo yung sarili mo, you have to know kung ano ba yung values mo. Maging aware ka muna sa kung ano yung values mo. At kapag inala mo yung itong hirap to, mahirap malaman yung values eh. Kasi, kunwari, may mga deep-seated tayo eh. May mga values tayo na unaware na nanggaling pala sa ibang tao at hindi pala sa atin. Tapos inangkin na lang natin yun. Di ba? So yun, maging aware ka muna doon. Ano ba yung mga values mo talaga? At ano ba yung mga values ng ibang tao? Okay? So halimbawa, yung mga values na ginigiit sa'yo, like, yung simple, kahit mga simple na ginigiit sa'yo ng ibang tao na gawin mo kahit hindi mo, malalaman mo naman na hindi mo value yan kapag, may feeling ka na unpleasant sa'yo yon or parang uncomfortable kang gawin yon, hindi mo masikmura kasi meron siyang tinatama na specific value. Gets? So for example, ikaw yung tipo ng tao na binavalue mo yung curiosity. Mataas yung idea mo, mataas yung value mo dun sa curiosity, creative ka. So, if ikaw yung tipo ng tao na kapag minamanduhan, ito yung dapat mong gawin, nakapresent na siya, may feeling yan na parang, feeling ko na suffocate ako kasi parang hindi na-exercise yung curiosity ko, yung pag-explore, blah, blah, blah. Yung mga ganon. So, minsan, manonotice mo, para makilala mo din yung sarili mo, tignan mo yung mga bagay na nagpapa-irritate sa'yo. Yung sinasabi ni Carl Jung, di ba? Anything that irritates us leads us to the understanding of ourselves. Tama ba? Understanding of ourselves. So, yung mga bagay na nagpapairita sa'yo, yun yung nagli-lead din sa'yo para kilalanin mo yung sarili mo. For example, ako, nagagalit ako pag may mga inaaping tao, blah, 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 etc., etc. Yung sa politics, so, kaya yun, meron pala akong interest sa politics kasi nakikisaw-saw ako kung minsan. Ganyan. So, kaya pala ako naiinis kapag ganito kasi ito pala yung binavalue ko. Naiinis ako kapag hina-hurt yung ganito kasi binavalue ko pala yung family. Naiinis ako kapag parang kinocommand sa akin yung gantong bagay kasi binavalue ko pala yung independence. Yung mga ganong bagay. Naiinis ako kapag lagi akong pinagaganto kasi importante pala sa akin yung powerful. Yung blah, blah, blah. Powerful na value. So, always try to look for those things. Ano ba yung mga nagpapairita sa'yo para malaman mo din kung ano yung binavalue mo? Kasi minsan yung nagpapairita sa atin, may kinalaman sa nababanggang value mo. Tapos yun, i-assess mo sarili mo, ano ba talaga yung mga values na meron sa ibang tao, ano ba yung para sa akin? Sana nagme-make sense siya? Kasi parang first step lang yung sinabi ko eh. First step lang siya. It makes sense. Kasi parang napaisip nga ako eh, ano ba yung mga nakakairitang bagay? Tapos ngayon parang naiko-connect ko nga siya, oo, kasi binavalue ko. Halimbawa, nainis ako pag may mga late. Halimbawa lang, mababaw lang. Kasi binavalue ko kasi yung punctuality halimbawa. Yes, oo. Or integrity. Yung mas malalim. Yes. Diba? Integrity, yung word. Ito yung, kaya ka pala nagkakaroon ng distrust, o may mahulog na mangga. Kaya ka pala nagkakaroon ng naiinis sa mga tao na walang salita dahil pala dun sa integrity. Kaya ka pala nagkakaroon ng distrust sa ibang tao kasi dahil dun sa integrity. Importante pala sa iyo yung honesty, di ba? Yes. Naiinis ka sa mga taong manhid kasi importante pala sa yung pagiging compassionate. Yes. Oh my God. Diba yung mga ganong bagay? Tama. Meron ng way. Kasi minsan ang hirap malaman kung ano yung binavalue mo, di ba? Hindi yung mga bagay na nagpapa-irritate sa'yo. Isa din yun sa window para malaman mo kung ano yung binavalue. Hopefully it makes sense. Isa pa rin regarding dyan, kasi kung ano yung nakakapagpa-irita sa'yo, tapos kikilalanin mo kung ano yung mga gusto mong ginagawa. Para sa akin kasi dun ko nakilala rin yung sarili ko siguro nung earlier years, ganyan. Kasi parang kagaya ng nabanggit kanina, ito bang value na to, ikaw ba talaga nag-value or ito na kasi yung nakagisnan mo? So, tuwing meron akong gagawing isang bagay, iniisip ko, gagawin ko ba to para sa sarili ko or gagawin ko to dahil ito yung gusto nilang gawin ko? Yes, yun. Isang magandang tanong din yan. Julian, natin yan, ni Besh Joyce. Tanongin mo sarili mo, ginagawa mo na ba to ay para sa'yo o para sa ibang tao? Kasi importante na ginagawa mo to out of love, out of your value. Kasi hindi ka mapapagod. I mean, mapapagod ka, pero magpapatuloy ka
kapag alam mo na ginagawa mo to dahil sa sarili mo. No? Kumbaga, hindi ka na-overviewsan. Hindi ka Tama. di ba? Dahil alam mo yung gano'n. So, importante yan. Tsaka, pwede mo din, ito pala, Besh, naisip ko din. Dahil na-mention niya, ni Joyce, yung gusto niya. Isa din pala sa way para malaman mo kung ano yung binavalue mo based na sa kung ano mga ginagawa mo. Ano pa yung mga bagay na ginagawa mo na effortless ka? Diba? Maaring strength Parang ine-enjoy mo lang, gano'n. Ine-enjoy mo lang siya. Yun. So, for example, ako, para lang to mag-guide ka din, kunwari, kung ano yung field na papasukin mo halimbawa. Isa sa pinaka nag-struggle din ako, yung sa teaching. Sabi ko, alam mo, gustong-gusto ko yung teaching. Ayan. Until naging teacher ako. Sarap. Teacher, ang kasama pala dito sa task ng pagiging teacher yung pag-grade, paggawa ng lesson plan, paggawa ng presentation. So gusto ko yung mag-deliver. Gusto ko yung magturo. Sarap sa feeling. Pero yung mga activities na associated sa pagiging teacher, hindi ko pala gusto yon. Ngayon ang question, paano ko siya na-resolve? So, lumapit din ako sa another colleague para ma-resolve to. Kasi syempre, minsan kailangan natin ng someone or ng mentor para mag-guide tayo. So, sabi niya sa akin, okay, gusto mo ng teaching. Pero yung mga associated na task ng teaching sa pagiging teacher, hindi mo masyadong gusto. So, think of another parang work na may kinalaman sa teaching, pero hindi kasama doon yung pag-grade, hindi kasama doon yung paggawa ng lesson plan, pero nagde-deliver ka, nag-share ka ng insight, nag-share ka ng ideas. Sabi ko, pagdating sa industrial setting, gusto ko ng training and development. Though meron siyang paggawa pa din ng training module, pero hindi siya katulad nung mag-grade ka individually sa mga estudyante. Okay? Hindi siya yung sobrang spoon-feeding keme, gano'n. Tapos, ano pa yung pwede? Like, ay, ito pala, nakatulong sa akin, sabi ko, yung pag-lecture sa review center. So, parang natutuwa ako na nag-share ako ng idea, pero hindi ko sila totally ginegradean. Kasi, isa sa mga feeling ko kapag teacher ako, kapag nakakakuha ng mababang grade yung estudyante, sobrang affected ako. So, parang feeling ko failure ako. So, may ganun ako, kaya ayoko mag-grade. So, kaya parang yun yung way para na-resolve ko siya. So, yung sa review center, sa ganyan. So, kumbaga naghanap ako na ibang way na nag-teach ako na hindi ako totally, individually, nagbibigay ng grade, parang gano'n. So, parang kaya, nilesen ko yung workload ko sa academe at nag-focus ako dun sa industrial, sa consultation, sa pag-lecture sa review center, sa speaking engagement. So, it's something na pwede mo din i-assess sa sarili mo. Ano ba talaga yung hilig mo na effortless ka? And kung happy ka doon, ano yung mga associated tasks doon na gusto mo? Ano yung mga associated tasks doon na hindi mo gusto? Kasi baka meron kang alternative na mas ma-deliver mo siya, na mas effective ka. Keme-keme. Ito medyo related kasi to. Medyo worried ako sa statement kasi niya eh. So may nagsabi, it's really hard to answer the question, who am I? It's hard pero it's a process. And pag na-overcome mo yun, it's worth it. The process will always be worth it. Yes. One day, you will really know who you are. Yes. Hindi naman siya isang beses na magigising ka, ito na yung gusto ko, ito na yung purpose ko. Yung knowing your why, it's really difficult talaga. Before mo malaman yan, di ba? Mag-unfold siya sa'yo, unti-unti. So ako nga yung pati yung identity ko, kailan ko lang naman yan nalaman, nung high school lang ako, tapos ang dami pang nag-unfold after nun. So it's really a journey na ini-enjoy mo. Hindi actually ikaw nakafocus doon sa product Nakafocus ka doon sa mismong process ng paghahanap mo ng sarili mo. Kaya, Elijah, i-enjoy mo yung moment na nadadapa ka, i-enjoy mo yung moment na lost ka. Because again, sometimes the only way for you to find yourself is sometimes to get lost. Diba? Nalilid ka doon sa mga, diba, pag nalalost ka, napupunta ka doon sa mga pintuan na hindi mo inaasahan, tapos mas makikilala mo pala yung sarili mo doon. Yes. Diba, minsan yun, parang gano'n, yung process na halimbawa na ng mga namimit mong tao sa buhay mo, like, okay, yung tao na to, maling tao siya, but it doesn't mean na wala siyang silbi sa buhay ko. Okay, maling tao siya, pero dahil ito sa maling tao na to, nakilala ko yung tamang tao. Mga gano'n. Laging may learning. Laging may learning. So, kailangan huwag mong kakalimutan yung learning na dala-dala ng bawat experience na yun. Tama yun. Tama. Kasi minsan yung iba, alam mo yun, eager na eager sila, hindi ano ba ako? Hindi dapat ganito.
hindi kami yung magdidictate, hindi ibang tao yung magdidictate kung ano ka. Ikaw yung magdidictate kung ano ka. And dapat, i-embrace mo lahat ng pinagdaanan mong process kasi lahat ng naramdaman mo, lahat ng pinagdaanan mo, it built you kung ano ka ngayon. Alam mo, ganda na sinabi mo ng best talaga. Tsaka naisip ko, dahil sa sinabi mo, naisip ko din tuloy yung idea na, oo nga, di ba, sila dapat yung maghanap nun sa sarili nila. Kaya dito papasok din, no, Besh Elijah, na huwag mong i-compare yung sarili mo sa ibang tao. Kasi may mga times na, hindi pa siya parang kilala niya yung sarili niya, ba't ako hindi ko kilala yung sarili ko? Huwag mo i-compare. Kasi iba yung journey mo, iba yung journey niya. Anong malay mo dun sa journey niya? Kung pala nakilala yung sarili niya, sobra pala din yung pinagdaanan niya. Ganun ka din. So, ini-enjoy mo talaga yung process na yan na nalolost ka kung minsan, na hindi mo kilala yung sarili mo. Tsaka wala talagang isang bagsakan na makikilala yung sarili niya. Kailangan mo talagang i-explore, experience yan para mas mabuksan pa yung mga other side mo. Hindi mo alam, di ba? Meron ka palang mga bagay na hindi mo pa na-discover. Di ba? Yun yung exciting sa buhay, di ba? Yun yung nagbibigay ng spice of life eh. Yung possibility na mas makilala mo pa yung sarili mo. Spice of life din yung possibility na matupad mo yung mga bagay na gusto mong mangyari sa future. So, yan. Ayan. Ay, may i-add pala ako regarding dyan kasi nga syempre tungkol sa mga sarili natin. Minsan kasi may mga times na meron tayong mga qualities na hindi natin in-own, dinideny natin. Totoo din. May nagsabi, dinideny natin. May nagsabi sa akin, ano ba to? Basta mentor ko to eh. Sabi niya sa akin, ano ka ba? The only person judging you is yourself. Sabi niya gano'n. Totoo. Nako. Si Joyce talaga, number one, first honor. Sarili mo, ikaw lang nag-judge sa sarili mo. So, parang sinasabi niya, own it. Tanggapin mo kung own it. Kumbaga, yan yung vulnerabilities natin eh. Yun. Vulnerability. Kaya nga it takes courage to become vulnerable. Ito, yung mga strong people, ang lakas ng loob kong magsalita ng vulnerability, no? Pero may mga ganun din akong moments. May mga tyranny of the shoulds tayo, mga shoulds, expectations natin. We keep on telling this to other people, pero sa sarili natin, ang taas sa expectation natin. Kaya nga nag-start ako maging vulnerable, pinapakita ko talaga kung kahit sa ibang tao na, okay, weak ako ngayon, sad ako ngayon, disappointed ako ngayon. Kasi it's okay lang. Okay. Diba? Own it. Kasi minsan inisip natin na strong ako eh. Nakikita nila ako na strong ako. Dapat di ako magpakita ng weak spot ko. Normal lang din yun. Own it. Diba? Okay lang din na magkaroon ka ng mistake, di ba? Eh, di mag-sorry ka kung nagkaroon ka. Yun nga, kailangan mong maging compassionate sa sarili mo. Maging kind ka sa sarili mo. Nagiging harsh tayo kapag nagbibigay tayo ng madaming shoulds. Nagsisa tayo ng sobrang daming expectations sa sarili natin. Di ba? I-allow mo yung sarili mo. Magkaroon ka ng, alam mo yun, compassion sa sarili mo. Kaya okay lang yung Joyce. Huwag ka maging ganyan. Ayan. Sabi ng ating chairperson ng Masters in Psychology, sabi niya, you are the captain of your fate. You are the master of your soul. Oh, take note, Besh Eliza. Yes. Ayan. Hi, Sir Mark. Hi, Doc Mark. Ayan. Ang tagal na ba namin? Sorry. Sorry na. Tagal na namin. Sorry na, Doc. Ay, oo nga. First na pala tayo, girls. Ayan. So, ang dami pang questions, pero may announcement pa kasi tayo later on. Siguro, ito kasi nakita ko lang siya sa comment section. Maganda siya to wrap up yung discussion natin. From Miss Meiji Oinesa. Ito yung sinagot natin isang question niya ata kanina. You deserve to feel valued and loved because you matter. We all do, guys. You matter. We all do. We all matter. You matter. Sa mga nakikinig dyan, guys, sa mga nakikinig dyan, lagi nyo itong gagawin sa sarili ninyo. Marami sa atin, di ba, sinabi to ni sino ba yun? Yung sa yung How to Get Away with Murder, yung lawyer. Black American woman. Oh, yeah. Si Auntie Ting. So, yung sinasabi niya, you have to say it to yourself louder. I am worthy. I am worthy. Marami sa atin na parang nadidisregard natin or na-neglect natin yung idea na I am worthy. Kasi ibig sabihin, di ba, parang lagi lang nasasabi I am worthy, pero hindi mo alam yung concept na, yung concept pala ng I am worthy, pinaparating nito sa atin na yung worth mo, regardless, kahit ano yung maranasan mong hirap, pagod, crisis, difficult situation, yung worth mo,
hindi nagbabago because human. Yes. I am Tama. worthy. Yes. Hindi nababawasan yung worth ko sa lahat ng mga nangyayari sa akin. Kaya I am Yes. worthy. I am loved. I am vulnerable. Yes. Kaya keep on saying it, di ba? Yes. Yun. You are not any less of a person dahil sa Yes. mga struggles na naranasan. Tama. Yes. At hindi nababawasan ang worth mo. Yes, Ayan. in fact, nadadagdagan. Kasi, di ba, whenever na overcome natin yun, nagiging mas stronger person lang tayo. Much better person lang tayo. Yes, mas nagiging resilient. Kasi every time Yes. Totoo naman. Diba? Diba kasi sabihin mo sa lahat ng bashers mo, charot na, sabihin mo sa lahat ng daw sa'yo, watch me overcome. Diba? Watch me Yes. overcome. Diba? Charot lang. This is me, guys. I mean, pero again, babalik tayo sa idea na charot lang yun, charot lang yun. Pero, yun nga, kapag ina-overcome natin yung isang bagay, yung mga struggle na yun, we are doing this because para sa sarili natin. Hindi dahil gusto natin patunayan yun sa iba. Pero minsan may ganong role lang kasi dagdag spice. Pero as much as possible, diba, ginagawa mo yun para sa sarili mo, hindi dahil kailangan mong i-prove sa kanila na worthy ka. Kasi worthy ka naman eh. Worthy ka, alam mo yun, worthy ka. Yes. Heart. Finger heart. So yun. Ayan. So, So, ayan. So, wrap up na muna Wrap up natin. na. Yes. Oo. yes. Kasi 2 hours na tayo, may announcement. Guys, Tapusin mo video na na lang yung tayo, announcement, Oo. Magti-TikTok ba tayo? Char. Ayan. So, lagi nating tatandaan, worthy tayo. And then, may gusto lang kaming i-present para kay Miss Riyan, Mina. Yes. Nakalokohan We're yan. very, grabe, hindi ko kalokohan. They were very, very grateful talaga na and nung naghingi kami ng nung inas ka namin, kung pwede kang maging resource speaker, nagtuturuan pa kami sino mag-ask sa'yo. Sino mag-ask sa'yo. Pero never, parang wala, sige, kailan? Ganun lang kadali. So, very grateful talaga kami sa'yo, best. Oo. Uy, bago natin i-present yan, isali mo yung 3 nating moderators tonight. Yes, I will, guys. Oo, sila yung nagtitingin sa comment section natin, Yes. tsaka sa mga tanong. Ayan. Oh. Bill, where's your camera, Bill? Para masali ka dito. Hi, guys! Hi. Ayan. Asa si Ayan. Bill? Wow, Hi. pinakamalaki kay Bill. Charot. Hindi pala. Kasi, oh, Certificate. wait lang. Technically, wait lang. Mali pala ako pinapresent. Joke! Ito ba yun? Ay, It's a prank, it's a ganon. prank. It's a prank. It's a prank. Hi, Rian. Ang dami mga Hi. comments Ayan na si good. Bill. Add natin Yeah. si Bill. Hi, Bill. Hi. Ayan. Pwede ko na siya. Wait lang, guys. Okay lang mga 45 years. Pwede pa. Wait lang! Kasi sa kabilang laptop ko siya yun. Okay lang. Nagantay ka. Okay. Mauna pa malit yung quarantine, Besh. Wala na. Umalis na sila. Charot. Grabe! Ito na. Ito naman, Ayan na. 325%. Drum Ayan roll. Charot lang. Ayan na. Yan. Tada! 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 Ayan. Oh. Late So, the yung Polytechnic ayan. University of the Philippines Graduate School Master in Psychology presents the Certificate of Appreciation to Ms. Riyan Portuguez, registered psychologist, for sharing her valuable knowledge as a resource speaker in the webinar entitled Coping with Change, Embracing the New Normal, given this 9th day of June 2020, signed by Dr. John Mark S. Distor. Tada! Ayan. Isasend namin sa email. Ito-send namin siya sa'yo. Promise. Okay. Oo. Sige. Tapos, Ayan. nag-request sila, group picture daw muna tayo. Alam ko So, gagawin So, ko. i-print screen ko na lang. Diba, Oo, guys? i-print screen mo na lang. So, dahil you matter, paano you matter? Ganyan. Ganyan ba? Heart ba? Pag you matter? Finger heart, ano ba? You matter? Finger gun, ano ba? Ano bang gusto niyo? Sige, finger heart, guys. Finger heart? Game, ha? 1, 2. 1, 2, 3. Ayan. Okay. Yan. Thank you. Very grateful Thank you, talaga. Ma'am Rian. Maraming Thank salamat. you. Actually, ang daming comments na parang sobrang na-enlightened daw sila
Sobrang kinilig daw sila sa discussion natin tonight. So, Kinilig. kanina tinanong namin si Miss Rian, no? Kasi worthy eh. Oo. Kinilig sila. Tinanong namin kanina si Miss Rian kung pwedeng makakuha nung PowerPoint. Sabi niya kanina, sige. Oo naman. Sa halagang Sige. Sarap Sa halagang Sa halagang sarap lang. Oo naman. Sige ko para sa mga dyan. Sa mga Ayun. Sige. So, bago kami magbigay ng announcement regarding sa electronic certificates na ipapamigay din namin, Ma'am Rian, meron ka bang gustong i-promote? Wow, i-promote. Hindi, ayun. Abangan ninyo yung may paabang. May paabang. Siguro, muna, i-like, yun nga, sana i-like ninyo, supportahan ninyo yung Millennial Psychologist na page, paki-like, tsaka yung Instagram account. Yung YouTube channel, mag-subscribe kayo doon sa Your Millennial Psychologist YouTube channel. Salamat kasi may 3,000 subscribers na ako. Yes. By July, plan ko mag-share ng mga crash courses. Kumbaga parang 3 minutes or so na explanation ng theories of personality, blah, blah, blah. Tapos every month may mga subjects na naka-highlight ako doon. So, tatapusin ko siya. Ano pa siya, nag-shoot pa lang kasi inantay ko pa yung microphone para maganda yung sounds ng pag-record ko. So, by July yun. Kaya mag-subscribe na kayo doon. Kasi gagawa na ako ng crash course. Gagandahan ko yon para mas madali ninyong maintindihan. Kasi naniniwala ako na mahirap maintindihan yung concept ng psych kung hindi mo naintindihan mo na yung basic. So, doon tayo sa basic. Tama. Bakit naman mag-discuss ako doon ng 1 hour sa YouTube tapos pagod na pagod ka na. So, Tama naman. 5 minutes lang, naintindihan mo na yung concept tapos ikaw na bahala sa buhay mo para mas maintindihan mo pa siya. So, parang ganun yung gagawin ko. Ayan, so paki-subscribe doon. Follow nyo rin ako sa TikTok at Your Millennial Psych sa TikTok. Kasi partner na ako ng TikTok eh. May mga mental health ako doon concept. Yes. So kanina meron akong 12-13 na videos. Ayan. So paki-follow. Meron akong 15,300 followers sa TikTok. So ang dami na niya. Ayun. Tapos abangan niyo yung mga susunod na mga lecture or webinars ko. Tomorrow, meron ako parang webinar about self-discovery, lalo na kapag LGBT ka, na-question mo yung identity mo, yung sojourn mo. So tomorrow, bagay na bagay, magkakaroon tayo ng chikahan with Love Yourself at Mega World sa mall, Keme. Yun yung nag-promote. Tapos next week din, may talk ako sa Mega World, yung creator ng Mega Tuna. Maganda din yung discussion about mental health din siya. Pero i-share ko din siya, ipo-cross-post sa page. So madami ako upcoming webinars tsaka talks. Abangan nyo din kung hindi pa kayo satisfied dito, madami. Hindi ko na alam yung Sasket, pero meron. Abangers na lang. Okay. Abangers na lang. Ayan. So, thank you, Ma'am Rian. And happy Pride! Happy Pride! Happy Pride! Stay 2 years. Stay fabulous. Yes. Stay fabulous. Stay fab. Ayan. Nagtitiktok na siya. Ayan. Sige. So, tatanggalin na natin sa screen si Ma'am Rian. Bye, Miss Rian. Alright, thank you, Ma'am Rian. Maraming salamat po. Happy Pride. Ayan. So, please guys, huwag muna kayong umalis kasi meron pa kaming announcement regarding sa inaabangan nyong e-certificate. Yes. Ayan. So, maraming questions regarding sa e-certificates. So, ano bang gagawin natin sa e-certificates, guys? So guys, ganito, after this webinar, after nito, pag-close namin, we will post sa Psychologista Scholar ng Bayan page yung evaluation via Google, via Google form. Okay, so you will be given 24 hours to take the evaluation. Diba? Kasi syempre, so the last day, yes, okay, the last day for filling up. Sige, go. Sige, ikaw. So tomorrow, siguro i-extend namin siya tomorrow ng 12 midnight, ika-cut namin yung filling up ng form. Okay lang yun? Yes. Para clear tayo. Pero, pag pinost ko yung link nung evaluation form, ilalagay ko rin ulit yung mga sinasabi namin ngayon just for iba na hindi na maririnig yung announcement namin for the e-certificates. Then, Joyce, paano nila makukuha? Ayan. So, yung e-certificates ninyo, isasend namin sa email. Pero, syempre, ipaprocess pa namin to kasi ngayon, nagkaroon tayo ng 328 viewers. So, imagine that. So, ipaprocess pa namin yung e-certificates ninyo. After nyo ma-fill up yung form na yan, ipaprocess namin. And the latest na marirelease namin yung
e-certificates nyo would be on Sunday, June 14, 2020. So, kapag nagkaroon ng problem like spelling sa pangalan, wag naman na sana, no? Kung sakaling meron kayong inquiries regarding the webinar or kaya regarding nga dun sa electronic certificates, pwede nyo i-contact kami na lang direkta. Tama ba? Yes. Yung contact details namin sa PubMat namin, doon sa album ng webinar series, may PubMat doon, may portion doon, nandun yung mga Facebook personal profiles namin, pwede nyo kaming i-message regarding sa mga concern nyo. Oo, tandaan nyo na yung mga mukhang nakikita nyo ngayon. Oo, so contact nyo lang si Romina, ako, si Russell, si Leo, at saka si Bel. Kung meron kayong mga tanong regarding doon sa webinar. Ayan. So siguro, ang gagawin na lang namin since gusto ninyo ng copy, okay lang kaya yun, nasabay na lang natin gawin, no? Yes, pwede sa naman. Email. Yes, sabay na lang. Yung certificates and yung PowerPoint, ay yung presentation ni Miss Rian, isasabay na lang namin. So if ever na magkaroon ng mga delays, hindi namin na-meet yung promise namin to have your certificate sent pa yun ng June 14, ilalagay na lang namin siya doon sa comment section nung PubMat namin. Doon kami maglalagay ng announcement sa comment section ng PubMat namin. Then, kung may iba kayong concern regarding this webinar lang, yun, you can directly contact any of us. Yes. So, also guys, before we part ways, don't forget to like, follow, and share this page, Psikologista Scholar ng Bayan. So, marami pa kasi kaming upcoming webinars. Ibang tao naman or ibang psychology majors yung magsisend mag-live dito sa Facebook or maybe other platforms. May mga iba't ibang topic. You can check the page. Also, pwede nyo rin kaming makita sa YouTube. May YouTube channel din tong page na to. Psikologista Scholar ng Bayan din. So, please click like and subscribe para makita ninyo yung mga recorded webinars dito sa Facebook. Tama. Ayan. And yun nga, sabi ni Joyce kanina, this is a webinar series, no? So, like, nung intro, sabi ko, we're on the third part. So, marami pang series. Makikita niyo siya dun sa webinar series na album ng page, na dun lahat ng details ng mga seminars namin. Kasi I think not all the webinars is via Facebook Live. Some use Zoom. So, it requires registration. So, ayun, register tayo, join tayo. Lahat ng webinar namin, maraming matututunan talaga. Ayan. So, meron pa ba kayo ibang announcement, guys? Bago tayo umuwi talaga, no? Mag-part ways. Any other announcements? So, promote ko na lang rin yung next webinar series natin ay tungkol sa kailan tama ang mali, tension in familiar relationships amidst the pandemic. So, ito ay sa June 13, 2020, 3 p.m. So, meron tong registration. So, i-click ninyo yung link para maka-join kayo sa kanila. Yes. Then, following that, the tension, ang susunod doon is understanding the psychological impact of COVID-19 pandemic. Yes. Then, after that naman, meron tayong parang meditation. So, the power of the mind, benefit and application of meditation in handling stress and anxiety, the new normal. Then, lastly, last part ng webinar series namin would be, huwag kang matakot, reach out and save lives. Psychological first aid in times of crisis. That would be on June 30. Sorry, yung meditation, that would be on June 20 naman. Ayan. So, ayun. Thank you so much for joining us ngayon dito sa webinar na to. I hope kasagot yung mga katanungan ninyo. Nag-enjoy din kayo dun sa interactive discussions namin kanina. Ayan. So, shout out lang dun sa chairperson namin. Hi, Sir John Mark S. Distor. Hi, sir. Hi, sir. Hi, sir. Ayan. So, pinapanood niya kasi tayo. Nagme-message siya sa akin kanina. Tapos pinipicturean niya rin tayo. Sorry na. So, hindi ko kasi mabasa yung message mo kanina. Sorry. Ayan. So, kapag katapos ng live na to, no, ipopost na namin yung Google form, yung link ng feedback form para masagutan ninyo. Ayan. So, thank you so much, guys, for joining us. Yes. Thank Bye. you. Thank you, guys. Bye-bye.